Hello, hello. Tumatawa kayo. Hello. Hello. Hello, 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 Ayun. guys. Mic test. Good evening, good Ayan, evening. yan, yan. Yun. Good Magandang evening, guys. Good gabi. evening. Magandang gabi sa Lesh. Hello. Good So, evening, Freemourne Lesh. finally, di ba? Yes, sir. Oo. Finally, ito na. Ito na talaga. This is it, pansit. So, finally, Kita na ba tayo? yes, kita na tayo, kita na. Ayun. Okay. Sa akin, hindi. Ayun. Ayun. Late. May Hello, delay hello, lang. hello. May delay lang yung natin, yung stream natin. Ng 30 seconds? Yes, yes. So, ayun. Good evening muna tayo sa kanila. Sa mga nauna. Kailangan ay. dito. Ayun, good evening mga viewers. Hello. Magandang gabi sa inyo lahat. So, sa mga hindi nakakilala, ako nga pala si Freemourne, isang content creator ng Pokemon at kung ano pang variety games ng and then Lesh. Yes, Please yes. introduce And ako nga yourself. pala si Lesh. I-stream ko lang po ng trip ko laruin. Seryoso. So, yun. Hello, hello sa mga kaibigan ko andyan. Good evening, guys, sa inyong lahat. Good evening, good evening. And welcome sa first episode namin nila Freemourne. So finally, na-start na natin itong ating munting podcast na actually puro late night talks lang natin pinagagawa to. Usually ginagawa natin late night talk sa Discord. Oo. Ngayon, kasama natin silang lahat. Which is maganda lalo na sa mga sa topic natin ngayon na I hope is maraming ding maasasabing ating mga viewers and syempre ang ating special guest for tonight. So yun lang guys, friendly reminders lang before tayo mag-start ng ating session. Our shoutouts are only made before our session and after the session. So we couldn't make shoutouts during na pag may nagsasalita lang din sa session natin. Kasi we as much as possible we would like to prevent na ma-cut off yung sinasabi natin ng mga guests natin and our host. Yun lang doon. Kasama na dyan mga nagsisend din ng stars. So, don't worry guys, mababati naman namin kayo or may-greet namin kayo after nung program natin. Ayun. Ayun. So, huwag natin patagalin to Freemourne. Ilabas na natin yung mga guests natin. Oo. Okay, so wait lang. Hinahanap na rin sila eh. Hinahanap na yung kalbo daw eh. Hanap na yung kalbo. Wait lang guys Asan daw yung kalbo eh? Pakita natin yung kalbo. Ito na. May buhok na eh. Let's go. Ayun. So, our tonight's Shoutout guys. pala natin si Sino? Go lang. Shoutout lang ang mga sa si El Kun sa paggawa ng may wagang banner natin sa nung layout. Maraming salamat, El Kun. So, yan. For the overlay. Yes, sir. Ayun, so yan. introduce our guest na rin. Please welcome guys, Dana Games and Bojong Gaming from the Genshin Impact community. So start muna tayo with Dana Games. Please introduce yourself para may idea yung mga viewers natin from another gaming community. Hello everyone, I am Dana Games. Shout out to all my Dananas out there. Dahil saging lang ang may puso. I stream Genshin Impact every Monday, Wednesday, Friday at around 8 p.m. Minsan late, minsan maaga, pero basta nandun ako. Ayun, give me a follow and a like. Carry niyo lang naman. So yun, thank you for having me, Lesh and Freemourne. Ayun. Thank you for that brief introduction. Bojong? Thank you. Hello, good evening po. Magandang gabi sa inyo lahat. Maraming salamat po kay Freemourne and Lesh for inviting me. Mm-hmm. And
Papasalamat din ako kasi nakasama ko si Dana. First time ko rin makasama si Dana. And thank you sa mga dumalo ngayong gabi. Gumalaw tayong layout mo, Freeman. Oo, na-check ko. Shoutout nga pala Ayun na. sa ating katalo. Bumalik na. At mga kalish at Freemourne. Kape. College ko, Freeman. Ayan. Lahat na may kano. Then, ka-community. Ka-community. Isa tayong laking community, guys. Oo. Mga kakalang. Maraming salamat. Ayan. So, Ayun, Lesh, may shoutout ka ba bago tayo mag-start ng ating munting podcast? Sige. Shoutout lang natin yung mga dumaan dyan na kaibigan ko. Kila Dale, kila Zach, kila Jello. Sino pa man kayo andyan, guys? Hello. And good evening sa inyo lahat, guys. So, simulan na natin itong napakaganda nating topic. Oo. So, Shoutout din muna ako. Ayun, si Dana. Biglang shoutout ako. Nakita ko si PC4. Hello, PC4! Hello, Crypto Panda. What's up? Hello. Afternoon. Hello. Bodge, sila shoutout, Bodge. Shoutout nga pala sa mga katawan natin dyan. Sila Arnie Dave, si Scalaw, and kay Crypto. What's up? JY. Tama pagbanggit ko sa pangalan mo. Kay RG Bongala. And kay Nico, ni Caldas. Magandang gabi sila. Kay Chuchay. Manyaki sa dalawa sila. ayun. Maraming salamat. Ayun, Lesh. Yes, Bodge. Sino pa? Sige. Lores, Boss Lores. Bigla lumabas eh. Sige lang. Okay lang. Basta take your time, guys. Kung may mga shoutout pa kayo. Kasi after na to, dire-diretso na tayo eh. Yes. Sa mga papahabol mo pa shoutout, guys. Sige, go muna. Alasin natin. Saan yan? Malapok. Hinahala pa ka na mga tawagan, no? Leshinatis. Lesionatics eh. Oo. Ayan, may tawag na. May tawag. Ay, Butch, mga ka daw matanda. Palit kulay ng buhok man, sabi niya. Uso pang matandang buhok ngayon, guys. Hindi ko alam violet ko eh. Naging gray. Ako nga green yung gusto kong gawin, naging violet. Kapalit. Nagpapalit tayo. Parang kanina akala ko mawawala kami ng kuryente. Kanina nawalan. Kay Bojong. Si Butch nga, guys, nawalan ng kuryente Nawala. bago mag-start eh. Ayan. Shout out to Adonis. Okay. So before we start, guys, before natin i-tackle tong topic natin. Kasi kung papansin niyo, ano nga ba yung Osus effect kasi? Kasi sa mga di nakakalam, Osus is suso, like breast. So guys, sa may mga bata pang nanonood dyan, viewers discretion nga pala kasi yung podcast natin will have strong language lang din. So, sa mga di nakaabot sa reminders from the start, reminders lang din. And keep the chat healthy hanggat maaari. So, yun. So, a brief history lang din kasi sa nauuso ngayon na content ng mga streamers in general sa streaming community. First kasi bago maging Osus streamer, nagsimula talaga yan sa Twitch bago mapunta sa Facebook, which is ang unang term nila dyan is thought, na sa Western lang naman to, na ang ibig sabihin is that hoe over there, or in Tagalog yung ibig sabihin kasi ng hoe is malandi or slut. Ayun, tapos nag-evolve siya into Sandogang. Kung familiar kayo sa Sandogang, syempre may mga kilalang streamers dyan na nabansagang Sandogang, and then now naging Osus streamer na talamak. Kung papansin niyo guys sa streaming community natin, talamak siya sa community ng ML tsaka Call of Duty Mobile. Ayun. So sa Genshin hindi ko pa sure. Wala pa naman so far. Na gawa ng ganyang content. Siguro yung iba satire humor. Pero Humor yung sa Genshin. Naging humor siya. Pero sa kasi sa ibang community, ang nangyayari dyan is as in nanonormalize siya. Nanonormalize yung Siya na yung nagiging content talaga. As in
everyday. Almost everyday, everyday. Ang nangyayari kasi yung mga girl streamer na tinatawag, parang yun na yung nagiging itsura. So, Lesh, bakit nga ba ngayon lang din binigyan ng pansin to? Like, bakit nga lang ba ngayon na call out sila? Feeling ko kasi talaga, ngayon lang siya na-call out. Kasi nga, unang-una, ngayon is, alam na natin yung streaming community is sobrang laki na ngayon. Dahil una, madali na siya i-access, like nasa FB lang siya. Then pangalawa, yung mga tao ngayon hindi talaga lumalabas kasi nga naka-quarantine tayo or talagang pinagbabawal lumabas. And dumadami yung mga batang mas gusto maglaro. Hindi naman sa mas gusto, like maraming ng batang naglalaro ngayon. And sobrang dali na maglaro ngayon kasi nga dyan yung mobile games. Mobile games, sobrang dali nilang i-access, sobrang dali matutunan, sobrang dali laruin. So yeah, parang ngayon lang siya talaga naging topic kasi nga kailangan na siyang pag-usapan because of the fact na yung audience ng streaming ngayon is mga bata na. So, hindi na siya healthy for, para sa mga bata itself. Parang ganun. So, feeling ko yun talaga yung pinaka-main reason ba't ngayon lang siya na-topic. Kasi before naman, napag-usapan na yun, yung mga sandogang, yung mga ganun. Like, na-topic na siya before ng mga ibang podcast. Hindi lang siya naging ganito ka-talk about kasi nga, hindi pa ganun ka yung streaming before sa Pilipinas. Hindi siya ganun kasikat, konti lang nanonood ng streamers. And konti lang din yung mga nag-i-stream before. Sobrang bilang lang. Eh ngayon, sobrang dami na kahit saan ka pumuntang games ata sa FB may nag-i-stream eh. Yan. So, parang yun lang talaga yung dalhin. But ngayon siya na topic itself. Kumbaga, nag-boom kasi talaga simula last year, no? Simula last year, nag-boom talaga yung streaming. Kasi sa pagkakaalam ko is, yun nga, ang sinungalan ba yung mga nag-i-stream na usually mga galing sa Twitch na meron na talaga silang followers doon na dinala lang sa FB kasi bago lang ang Facebook Gaming Ang Facebook Gaming ginawa siya way back 2018 sa pagkakaalam ko. Kaya bago talaga siya. So, kayo ba Dana Games and Bojong, ano bang masasabi nyo regarding sa ganito? Wait lang muna, wait lang. Cut off ko lang. Kasi sabi ni Elkun, marami na rin daw sa Genshin na naked streamer. Baka hindi lang talaga tinakita. Siguro hindi pa siya ganun ka-boom when it comes to Genshin. Basahin lang natin kasi parang importante yung comment ni Boss Elkun. Sige. Para pantay-pantay yung community. So, kahit sa Genshin, meron na siya. So, kumbaga, yun. Baka hindi lang siya ganun ka-boom sa Genshin kasi Genshin is more on like iba yung hinahanap na entertainment sa Genshin ng mga tao siguro. So, yun. Balik na tayo kay Dana at kay Labot. Ayan. So, start muna tayo kay Dana since na siyang unika iya sa ating podcast. Unika talaga. It's a good point what Lesh said na lumalaganap na kasi yung mobile gaming ngayon. Very accessible siya sa kids. So, yung audience mo usually parang mga bata talaga. And yung time slot at which these streamers kasi stream at doesn't happen. So, during the time talaga na active yung kids. And I think that's where we want to angle the conversation then on the whole issue Kasi it's more on the audience targeting talaga right now. And ang daming bagong streamer yan, ang daming new to the community, maybe hindi pa sila nakakapag they don't know the community as much yet. They don't know what should be done and can't be done. Hindi nila alam yung standard community guidelines that they should be following. So, maraming ganun ngayon. Maraming baguhan. So, marami rin siguro na hindi sila familiar talaga sa community. So, ayun. And dahil dumadami sila and they're put way up in the algorithm, masyado sila nasasuggest ng Facebook right now for kids to see. So, yun. I think kaya natin siya mas pinansin ngayon. Okay. Bojong, ikaw. Boj. Ano po yung tanong? Bakit ngayon lang binigyan ng pansin yung issue, yung mga Osus streamer, sa tingin mo? Ba't ngayon siya talaga pinag-usapan? Kay JC Kasoho, di ba? Yung isang streamer. So, siguro kaya siya pumutok kasi ang dami na nila So, siguro ilan na. Ngayon, parang marami na, hindi lang isang community, hindi pati ibang community. Kaya parang naging issue na siya. Tapos, uso pa ngayon, nagka-pandemic. So, parang nakapokus lahat ng tao sa internet, sa mga
games, mobile entertainment, ganun. Kaya talagang mapapansin siya ngayong pandemic. Kasi lahat na ng tao, doon na nakapokus. At nandun din yung mga ano. Kaya siguro, napansin sila. Siyempre, may good side and bad side din sila. Yung, Yes. hindi natin kasi alam kung bakit nila ginagawa yun. We don't know ano yung pinagdadaanan ng bawat bakit yun ginagawa. Frank, sabi nga nila, para kumita. Oo. Bakit ka ba na-stream, ha? Yun yung one thing to be frank. Oo, kasi business-wise talaga, good talaga yun. When it comes to marketing, lalo na ang market kasi ng ganong content is men. Di ba? Na, yun nga, pagpakitaan mo lang talaga ng konting skin bilang babae is mga lalaki, ang natural reaction nila is may hikayat na panoorin ka, na tingnan ka. Oo. Sa business perspective, okay yun. Pero yun nga kasi, kung ipapasok natin sa community guidelines, kasi sa mga hindi nakakaalam, meron tayong community guidelines na tinatawag when it comes to streaming. And which is, itong community guidelines na ipapakita ko, yung I think na nababypass ng mga Osus streamer. So kung makikita nyo dyan sa upper left corner, ang nakalagay dyan is keep it clean. So ang ibig sabihin lang naman dyan is bawal, we default to removing sexual imagery. Kung pupunta kasi ko sa section ng Facebook gaming, yung mga thumbnails pa lang dun is alam mo na kung may mga explicit content, may mga sexual suggestive na image. Hindi ba? So, yung kasi yung nagiging yun yung nakakapagtaka rin sa platform na to kung bakit nababypass to. Like, hindi siya na-take down ng Facebook. Di ba? Ayun. So, Lesh? Ano yan? Oo. Wait, binasa ko kasi yung comment ni Elcon. Sorry. Sige. Ano bang sinabi ni Elcon? And sabi kasi ni Boss Elcon, isa lang opinion ko dyan sa mga ganyang streamer. No offense sa mga gumagawa. Freemourne, gusto kayo instant viewer kahit mabastos sa comment. Ayun nga yung kailangan natin pag-usapan ngayon kasi nga, maraming take yung mga tao when it comes to that, when it comes to that content. Kasi nga, yun nga, sabi nga ni Boss, hindi natin alam kung ano yung reason behind that, kung ba't nila ginagawa yun. And feeling ko naman kasi, para sa akin, hindi naman siya ganun hindi naman siya ganun kamali, pero kailangan lang humigpit ng FB when it comes to the viewers. Kasi nga, what you wear is not, huwag ko na nga mag-English, hindi naman natin sila pwede i-judge kung ano yung suot nila. Parang ganun na lang. Yeah. Meron kasi babae na gusto lang ang mahirap kasi, yung iba sa kanila, gawin na nga sila manamit, the way they act pa is parang inaano nila yung mga viewer nila. Talagang inaakit nila. So, tsaka, hindi natin makokontrol kasi kung ano yung sabihin natin ng mga tao. So, kahit naman, yes, Dana. Yung i-add ko lang rin kasi para malinaw sa lahat ng nanonood na we're not here naman to bash these streamers. Hindi naman yun yung intention of the podcast. Also, I wanna point out that yung self-respect ng isang babae, hindi siya na-define kung ano yung suot niya, like kung ano yung suot niya or anything. But the impact kasi of how they carry themselves and like what they say to the viewers and the audience of the stream, yun yung medyo mas kailangan natin focus on rather than yung pinaka, what they wear talaga. Kasi may mga babae naman talaga na gifted na parang kahit hindi naman meant to be malaswa yung damit nila, nagkakataon. Ganun yung dating, diba? So, case to case din eh. May mga girls kasi na can pull off the sexy look without having the persona na sobrang lewd, if we may say so. Kasi, depende lang sa how they carry themselves and if they're actually, disrupting or violating community guidelines. Yun lang. Gusto ko lang i-put out there that we're not here to bash and gusto ko lang din i-point out na yung podcast would be about then, parang how it affects other girl streamers din. Kasi it has an effect on us and I think it's good to touch on that a little bit later. So lang i-put out there.
So, wait lang. Kasi may inap sila na comment. So, may nagtanong sa comment na, Si Miss why are Eddie. we having a conversation about women in gaming with only one female perspective in the panel? So, I think to answer that question is, dalawa lang naman kasi talaga yung guest namin, which is si Dana and si Bodge. So, parang 50-50% lang to, guys. Kasi kami ni Freemourne is host dito, then yung guest namin si Bojong and si Dana. So, parang the panel itself is 50% girl, 50% boy. So, tig-isa lang talaga yung comment sides. Oo. When it comes to ano naman kasi, kung perspective lang din, syempre hindi naman kami magiging biased din na hindi naman nakita yung side ng babae. Na hangga't maaari, we're gonna be tawag dito. Yung tawag ng critical. Objective. Maging objective tayo sa ating discussion. Kasi this issue, napakatagal na to. We're not here to rant na bakit ang daming ganyan naglalabasan. Hindi na yun eh. It's not about that eh. Kasi to be honest, hindi na talaga natin matatanggal yan. Yung ganyang klaseng content. It's been there for how many years na rin kasi. And yun nga. Parang yun lang talaga. I mean, aware naman kami na may mga guys na ginagamit yung Osus as a clickbait. May mga bumibili ng fake para may manood sa kanilang viewers. So, we are aware about that naman. So, hindi lang siya focus sa girl gamer na ganun. Yung mismong, yung mismo content na Osus yung ginagamit to gain viewers yung talagang pag-uusapan. Hindi lang basta girl gamer. Yeah, I think it's a discussion for another time wherein people are more critical of girl gamers, or let's just say girls in general. People are more critical of what girls do than what guys do, and I think that's a conversation for another episode na. Okay na guys, okay na guys. Tapos na ba? Guys, pa-check pa comment guys kung okay na. Thank you guys. Maraming salamat. So, and good evening ulit guys, and sa mga bumalik guys, thank you. Salamat sa pagbalik, guys. Sorry guys, technical difficulties. So, yan. Going back to the topic siguro. Like we were saying nga kanina. Kasi okay na cut off kanina. Personal context pa lang kasi of the whole issue. And I would just like to reiterate, no? Wait lang, nag-echo yata ako. Sa'yo na sa'yo. Paano kaya? Ayan. May echo pa rin daw. Wait lang. I-off ko nga yung mic ko muna. Para Sige. kayo nag-uusap sa kuweba, pero okay na yan, sabi ni Tang. Seryoso ba? Wait nga lang. Hello? Hello? Okay na ba? O nga, nag-echo nga. Wait. Baka may naka-on na live. Oo nga. Sa'yo, Freemourne, okay na ba, Freemourne? Live mo? Meron po feedback sa audio. Okay naman sa akin, men. Yeah. Okay ba? Nagbabalik daw. Nagbabalik daw. Oo nga, ang pagbabalik namin, guys. Yes. Ayun, wala na. Ayan, game. Ayun. So, balik kami guys. Sa kami nag-cut off kayo na, which is kay Dana. So, Dana, the floor is yours ulit. Let's Yeah. go. We're setting up the context muna of we're not here to bash or parang judge people who wear clothes na revealing. It's not it's not tama rin na i-bash mo sila for what they wear. And people are free to wear whatever they want, but at the same time, yung ganong klaseng attention that those people get kasi parang you have the responsibility now as a streamer. Kung streamer ka, ganun ka manamit, of course you'll get attention. And that's not the issue here. The issue is how they carry themselves and set an example for younger audiences. And what we're driving for now is not to get hate on them, but more on regulation ni Facebook, diba, na parang at least makategorize yung mga gantong klaseng content creator. So, ayun lang. I don't feel like we should be judging girls or anyone based on what they wear. So, kailangan lang natin i-put aside yun that that's not the point of the podcast then. Yun.
Yun lang. Yes, guys. So, ayun nga guys, ang naka-focus kasi talaga kami sa community itself. Kung ano yung effect nung Osus streamer dun sa community itself. Kasi nga, ang focus talaga namin dito is humigpit your community when it comes to the kids na nakakanood ng content itself. Kasi nga, sinabi nga namin kanina, ngayon kasi sobrang accessible ng mga bata sa social media kasi nga, we are, yung ano nila, klase nila nasa online. So, yung FB yung isang way para mag-communicate sila sa teachers, sa classmates. So, andun lahat eh. So, kailangan humigpit ng FB when it comes to live stops. So, yan, Freemourne, andiyan ka ba? Parang nawala si Freemourne. Yes, nandito ako. Biglang ito nahimik eh. Hindi kasi, pansin ko kasi yung mic ko nag-e-echo siya pag naka-on. So, I have to mute pag nagsasalita kayo. Pero narinig ko naman kayo. So, yun. Yun nga, as Dave said nga, this podcast is not about the way women wear. It's not about that. It's about the responsibility of being a streamer. Like yun nga, hindi lang naman yung streamer din yung may mga responsibilidad. Tatlo yan eh. Tatlong factors yan eh. Una, yung streamer nga, as I said. Tapos yung platform itself, dahil nga sabi ko kanina, may mga nababypass na rules and regulation when it comes to streaming. And then the third is the viewer itself. Yes. Lalo na kung bata. Responsibility ng parents yan, responsibility ng guardians yan, kung ano man yung chinecheck. Pero understandable na hindi all the time is mag-check yan ng mga magulang. Pero doon papasok yung responsibility ng streamers. Kasi sa mga di rin nakakalam, ang mga streamer tulad namin, pwede kami mag-set ng age restriction when it comes to our content. Bago kami mag-live, merong option na pwedeng mag-set nun. Yun. So, ipapakita ko sa inyo dito lang sa screen, dyan sa upper center lang. Ito. So, kung makikita nyo dyan, may mga specific numbers dyan kung ano yung pwede namin. Kung ano yung target audience namin. Ayun. Kasi, it's concerning eh, to be honest guys. It's really concerning, lalo na yung mabilis ma-absorb ng mga bata. Ang mga bata mabilis ma-absorb kung ano nakikita niyan sa screen. Dati sa TV, ngayon sa phone na eh. Sa YouTube, sa Facebook. Tapos marinig mo sa mga bata kasi kung ano yung mga nakikita na napapanood, di ba? Kung kayo ba, gusto niyo ba ng something na hindi kaaya-aya na marinig from a child, di ba? Yung kasi yun, ang goal kasi is to have a regulation eh. Kasi to be honest guys, masyado pang maluwag yung regulation ng Facebook. Unlike sa Twitch. Sa Twitch kasi meron dress code ang mga streamers. Unlike dito, kung ano lang. Yun ang problema. Yes. Ayun. Yeah. So, Lesh. basta muna tayo. Sige, ikaw muna, Dana. Ano yung Dana? And also the examples kasi that they set to these kids talaga. Again, deviating from, what they wear. And, ayun nga, with the audience that they're getting, kasi nga, 'di ba, advantage na talaga from the get-go eh. Being a girl alone in this industry, advantage na 'yun. Yes. Pero, parang not taking responsibility for, yung how you carry yourself in such a public arena, 'di ba? Also, aminado rin naman sila eh na even in the real world, they don't dress like that. So, there's intention talaga behind, like capitalizing on that advantage that they have. Kasi may monetary So, like what Bojong said kanina, iba-iba yung reasons nila for doing what they do, ganyan-ganyan. Pero yun nga, they have to be responsible pa rin. Kasi you're given this platform, you get paid for being a streamer alone. You get stars for just going live. And the least you can do is like be responsible lang of yung mga sasabihin mong words, yung choice of words mo man lang, 'di ba? I think that's the bigger issue. So, Yes, kasi yun nga din yung nagiging problema eh. Before pa naman kasi talaga may mga babae ng streamer na nagsusuot nga ng mga sando itself.
Pero hindi siya napapansin kasi nga the way they act, the way they communicate with the viewers is parang matinong way pa. Yung ngayon kasi tulad nga nung isang nagsabi sa comment na isa daw streamer na sumagot na kaya kayo galit nanonood sa akin mga mister na parang hindi siya good example. I mean, if you're a streamer kasi andun ka sa point na may mga taong mag-idolize sa iyo, may mga taong gagaya sa iyo. Kasi nga ikaw yung napapanood nila eh. So, when it comes to dress code, okay lang siguro. Pero when it comes to attitude kasi dapat yun talaga yung pinapansin eh. Hindi na siya pwedeng, ano yan, Freemourne? Oy, Freemourne, Hindi, ano yan? wala. Go lang. Tuloy lang. Oo. Ano yan, parang hindi na siya basta-basta pwedeng pabayaan na lang ng FB when it comes sa mga sagot ng mga tao. Kasi parang artista na rin tayo dito eh. Kung ano yung sinasabi natin, dapat nagiging careful tayo kasi nga may mga nakakarinig na ibang tao. Hindi lang naman tayo nag-uusap na parang magtotropa, something like that na nakasara sa atin yung issue itself. So yun, feeling ko kailangan talaga doon humigpit palalo yung FB when it comes sa sagot ng mga streamer. Yung pagmumura itself, normal naman na sa Pilipino yun eh. So, pero yung ganyang mga sagot na parang hindi na siya okay as a example sa mga bata. Merong mga sobrang below the belt yung iba. And also, yun nga, I guess, kailangan ko ring reiterate to that, yes, as a streamer, you have a responsibility. But also, di ba, yung platform at which you're streaming at, may Yes, yes. responsibilidad rin sila to, like, patupad yung mga guidelines na nilalabag nila. Kasi, meron naman talagang nakalapag na guidelines, di ba? So, bakit hindi nila, parang, alam ko may nagre-report na to about these streamers eh, pero hindi naman siya na-take down. In fact, inaano pa siya, sinasuggest pa siya eh. Even to those na hindi talaga nanonood yung ganun. You know why? Because ang nakatag is the game na sikat, na easily accessible to kids. And yun, hindi naman mapupulis isa-isa ng Facebook din yun. But yun nga, if karoon kasi si Facebook ng feature na they categorize the streamer at a certain, age restriction, edi mas okay sana. Kasi yun nga eh, wala naman tayong magagawa sa mga streamers na nandiyan na kung gusto nila yung gawin yung gano'ng content, wala naman tayong control dun. Pero the system itself kind of is at a certain level, medyo naging irresponsible din. So both parties may responsibility. You have a responsibility ng streamer and yung responsibility ng platform at which you're going live at. So, yun. Ikaw, Bodge, may singat ka, Bodge? Kung bilang isang streamer, syempre, yun nga, responsibility, attitude, and paano mo i-handle yung mga ganong content, lalo na pag sa babae, di ba? Ang hirap, may nagbaba siya eh. May, kasi, pag nagganong may bad tsaka good side talaga. So, mahirap. So, talaga yung attitude mo, paano mo i-handle yun. So, kung yung sa mga, believe din ako sa mga gumagano kasi, paano yung iba, paano nila na-handle yung ganun. So, syempre, mas maganda pa rin talaga, yung rules nga ng Facebook, mas lalo nilang ma-manage ba? Kasi syempre, lalo na, hindi lang naman kasi yung Osus minsan eh. Minsan pa nga may mga nakikita ko may bumubuka ka. Diba? Oo, meron. Meron, nakita ko. So, tapos ang nakatag, mobile legends. Isipin nyo, di ba? So, nasa streamer talaga. Kasi tayo, streamer tayo, role model tayo, di ba? So, kung ano yung ginagawa na, sabi nga ni Lesh, diba, ginagaya nila. Yung mga sinasabi mo, ginagaya nila. Ginagawa mo, ginagaya nila. The way mo maglaro, gagayahin nila. So, di ba, lahat, maging lang tayo, maging maingat sa ginagawa. Kasi, yun nga, live to eh. Bukod pa doon, guys, nakalimutan kong i-add na yung viewers din have equal responsibility. I'm not referring to the children kasi they don't know better. Pero yung mga the ones that actually send the stars, the one, nag-engage ng content na yun. Guys, some people don't understand the algorithm in the streaming community. So they don't know that when they send hate comments on this particular streamer, the streamer benefits from it. So
ayun nga Action ba? na-e-encourage lalo yung mga Yes. streamer na gano'n to post that kind of content because that's what makes money, 'di ba? So, yung mga streamer na 'to iba may binubuhay na tao, 'di ba? So, hindi mo rin puwedeng i-blame 100% on the streamer. It's equal responsibility Sa between whole streamer and community. Ball, yes. As a whole community from the back end to the platform, parang gano'n. Kailangan talaga lahat may gawin. I mean, ang pinaka the best way kasi talaga is yung FB nga, gumawa sila ng parang section for that content lang. Kasi parang, di ba nga, kung napanood niyo yung sa Jessica, binrand niya na yung sarili niya as a sexy girl streamer. So I think kung ganun mo ibabrand yung sarili mo, FB should do that. And gumawa sila ng parang tag for that sexy girl streamer vibes or gamer. Then wag nila hayaan yung mga bata ma-access yon. And if yung mga girls, kahit sinong streamer, nagpakita ng Osus, pag di nakatag yung sexy girl streamer na tag, I think FB should do something about it. Parang yun lang yung pinaka-best way para lahat nagbe-benefit. Kasi nga, yung iba is kailangan nila kumita ng pera kaya nila ginagawa yan. So, di mo naman sila pwede sisihin. So, ang pinaka-best way is yung FB gumawa talaga ng tag for that certain content and di siya accessible sa mga bata. Para magkakaroon ng option, no, na ang pwede lang kumilik, 18 pataas, mga ganon. Yes, parang kasi yun talaga yung best way na magbe-benefit yung whole community, magbe-benefit din sila. Kasi hindi mo naman pwede i-take down yung content nila just because of that reason. Kasi nga, parang yun yung livelihood nila eh. Yun yung pinagkakakitaan nila. So pag ginawa natin yun, parang parang tinanggalan natin trabaho yung isang tao. So parang it's unfair for them naman din kasi. Sa FB kasi ito lang, sa mga fun fact lang din na yung paggawa kasi ng account, ang average age for making account para maging eligible ka for Facebook is 13 years old. So below that is hindi na pwede. Pero yun nga, yun din kasi yung I think na maging isang factor din na at the age of 13 na you can have a Facebook account. Pero since nga sa education nga rin, nire-require, since na pandemic, nire-require ng ibang school na means of communication nila is through social media. So, buti nga ngayon, yung iba Discord naman Discord yung paraan nila. Pero, yun going back to Facebook kasi, syempre, hindi mo maiiwasan sa mga younger audience sa mga younger generation na maging curious kung ano yung mga content na available sa Facebook. Since na walang television. Kasi dati naman di ba, lalo na sa mga batang 90s, cartoons lang sa TV, masaya na tayo Oo, di ba? Oo, kahit walang walang Game Boy or anything, basta makapaglaro sa labas, kaya naman. Tipong So, dapat ganun din siguro sa magulang. Kung kaya nyo hindi Corn papin nung comment ni Crip. yung yung pagdating sa kunyari, papahawak mo cellphone para manood pag may ginagawa ka, if you have time para makipag-play sa mga anak nyo, mas maganda yung yung alabas kayo or may gagawin kayo, magdodrawing kayo ng anak nyo, ganun. Also, Ano pa yun? Ang benefits pa sa inyo yun, di ba? Sige, Dana. sorry. Hindi kasi what also bothers me now is how easy it is to make an account, a fake account in Facebook. So kahit bata ka, 'di ba? Parang yun din Madaling access. it's Pero may kind of hinihingi, di ba difficult na, to really police these things Ayun. Yes. Bojong. Yes, ganun guys. Pero pagka hindi sa bagay, pag magkikreate pala ng account, no? Pero pagka, di ba, magkakaroon ng stars, kailangan mo maglagay ng tax something ganun. Mga driving license. ID, kailangan mo ng ID. ID. That's for streamers. Pero yung mga batang manonood. Yung mga bata kasi nanonood. Wala tayong way kasi. Lalo na FB, sobrang dali dayain ng age. Legit. Na-try ko yun before nung bata ako. Like, anong age nilalagay ko sa FB. Kung kailangan humigpit ng FB when it comes to that, when it comes to that stuff. Kasi nga, at pumapasok na yung FB sa slowly magiging streaming, platform marami na silang ini-improve when it comes to streaming. Sana pati yung regulations itself, yung guidelines, sana improve din nila. Kasi nga, yung content lumalala. For kids, for the kids itself. Kasi nga, di na naman pwede sabing lumala kasi nga, ang pangit naman ng term na yun. Pero for the kids, pangit na siya nagiging pangit na siyang maging
Naging parang yun yung nakikita nila. Kasi nga, for example, bago ka sa community ng gaming, bago ka sa community ng game itself, tapos sila yung nakikita mong streamer, ang unang papasok sa utak mo kung bata ka is, ay, ganito pala yung community nito. Ganito pala yung mga streamer ng game na to. Ganito pala sila maglaro nito, ganito yung comment section. Kumbaga, hindi healthy yung welcoming when it comes to sa mga bago na nanonood. Kasi if you're new to the game, tapos alam mong may streaming, doon ka naman pupunta manonood ka ng mga streamer Kasi doon mo makikita paano laruin yung game on how the game works. And kung solo gamer ka, kunyari wala kang friend na naglalaro, doon ka rin kukuha ng community sa streamer. You'll interact with the streamer to gain friends, to gain community. So if ganun yung nakikita mong community, I think it's not good, lalo na kung mga bata yung mag-i-interact sa streamer. Kasi ang naging tag game usually sa kanila is Mobile Legends and COD M, which is sobrang daming batang naglalaro. Kasi nga, yun yung sikat, yun yung pasok, parang ganun. Ayun na. Pwede naman nilang gawin yung mga ganun nang hindi nila tinatag yung game. Yes. Lalo na kung hindi naman talaga sila naglalaro to begin with. Kasi ang nangyayari kasi ngayon, some streamers doesn't really love the game. They are just using the game. So, kumbaga, bumaba yung standards sobra when it comes to streaming the game. Kasi nga, yung iba, tinatag yung game and then papakita lang nila yung mga gusto nila ipakita. YouTube. Oo, may pag-video call with someone. Parang ganun. Kumbaga, before kasi you stream the game kasi you love the game You want to educate the people playing the game. Gusto mo i-share yung alam mo sa game. Gusto mo ipakita kung anong ginagawa mo sa game. Ngayon kasi streaming is becoming parang nagiging na lang siya, business na lang talaga siya sa ibang tao. And hindi na siya nagiging ganun ka-healthy when it comes to future doon ng mga batang gusto mag-stream, gusto maging pumasok sa gaming community. Parang hindi siya okay hindi siya okay na yun yung nakikita nila. Kasi, yun nga, tanongin mo kasi ang bata ngayon, yung ibang sagot niyan, gusto ko maging YouTuber, gusto ko maging streamer. Hindi na tulad dati na pag tinanong yung bata, gusto ko maging piloto, gusto ko maging doktor. Iba na kasi talaga iba na yung generation ngayon. Tapos, basahin ko lang din yung sinabi ni Miss Eri Santos. Sabi niya, systematic po yung issue. The system rewards content that is harmful or irresponsible. The community should foster an environment that doesn't reward this behavior if the platform doesn't do anything about it. Ayun. So, that's exactly what I was driving at din kanina. So magkakaroon lang talaga ng solution din kung yung platform itself is magkakaroon ng action when it comes to this kind of issues. Kasi nagiging issue talaga siya dahil naaapektuhan nagkakaroon na ng influence sa mga tao. Kasi technically mga streamers parang artista na rin yan influencer na rin yan Kung ano yung sabihin mo on media, on YouTube, or pag nag-live stream ka, maapektuhan din yung mindset or yung pag-iisip ng ibang viewers mo. Diba? So, kaya nga believe din ako sa mga streamers na they're really careful on the things they post online kasi alam nila yung consequences pag may mga bagay na ikukutya sa kanila or something na hindi dapat pinapost on social media. Yeah. So, ayun, isa rin sabi ni Eri na, ayun nga, madali sabihin na si XYZ yung may kasalanan when it comes to the issue. Ang solusyon sa problema ay kailangan lahat tayo magtulungan para magkaroon ng magandang community. Lahat tayo may responsibilidad at kailangan naiintindihan natin yung nangyari. Yun nga, pag magsisisihan pa kasi tayo dito guys, lalo lang kasing lalawak yung issue, lalo lang magiging toxic yung nangyayari. And lahat naman tayo dito kailangan mag-adjust. Back-end, yung FB kailangan mag-adjust. The streamer na mga nagpo-provide ng good content, kailangan nila mag-stay doon sa good path na pinaano nila na hindi nila kailangan mapunta doon sa path na I need to do this kasi nandito yung views. Kailangan lang nila siguro mag-focus pa doon sa mas gusto kong mag-provide ng good content. And siguro doon sa community ng nanonood doon sa mga ganong streamer, siguro they should be careful din when it comes to comment. Kasi yun yung pinaka-toxic when it comes, pag dumaan ka sa mga streaming nila, yung comment section nila sobrang hindi maganda talaga.
hindi na nagme-make ng magandang community to begin with. And Yes. I'm very big on community when it comes to streaming because that's my why din kasi when I entered streaming eh. So, gusto ko lang din i-touch on how it affects other streamers. Because, yun nga, yung mga streamer na ganto na very lewd in their, how they carry themselves, they're enabling interactions na which may be okay sa kanila, not malicious sa kanila, but may affect us as girl streamers. Kasi what's okay with them might not be okay with the other girl streamers, 'di ba? Na parang yung mga ganyang klaseng interaction, yung mga ganyang I barely know you tas uh, video call na parang hindi ka naman talaga nag-make ng connection, it's just sobrang random na video call. Sobrang people might think that's acceptable to all girl streamers and in general kasi wag tayo mag-generalize. Yes. Alam mo yun? Pero yun nga, nagkaka-affect kasi siya sa girl streamers din. Kasi dito sa streamer na 'to baka okay, 'di ba? Even the pro players na girls, 'di ba? They're getting unwanted attention because yun nga na may na-portray yung isang streamer sa kanila na maybe okay sa kanila, they're in the same community eh. So if you make like something na taliwas dun sa community na you're in, ayun parang mapupunta sa'yo yung ganong kind of treatment din, eh, kasi yun nga, same community, 'di ba? Yes. Might as well build your own na lang na Yes. yan. Ayun din kasi isa pang mahirap. Maraming girl streamer or gamer na nagta-try maging maganda yung tingin sa kanila ng mga tao. Na hindi lang basta cute ka, naglalaro kayo. Kasi yun yung before yun yung before na meaning ng girl streamer, cute ka, naglalaro ka. Ngayon kasi may mga girl gamer na talagang magaling doon sa platform, may mga pro girl gamer na nga, meron ng mga magagaling talagang streamer na they know what they are really doing. And ang nangyayari kasi bumabalik na naman tayo doon sa past na pag girl streamer ka, kailangan may pinapakita ka eh. May pinapakitang alam mo yon, may pinapakitang gift sa'yo ng sa itaas. So, Nagpapakita kumbaga, ng skin. kumbaga hindi na siya nasisira yung image ulit ng girl streamer kasi nga, yun yung mindset ng mga nanonood eh. Pag girl streamer, ganito pala mga girl streamer. Lalo So, ang na gagawin, So, ang gagawin nila, pag pumunta sila sa ibang girl streamer, uy, di ba dapat ganito ang girl streamer? They are branding the girl streamer na ganun eh. Which is sobrang unfair doon sa mga babae na nag-strive hard umangat ng, alam mo yun, umangat on their own way. Na hindi nila kailangan ipakita yung kung ano yung gustong makita ng mga tao. Eto, magkukuwento na ako. Okay, go. Magkukuwento na yung saging, guys. Anyway, hindi kasi when I started to stream, I told a few people. Tapos parang hindi ko na papangalanan but someone said, "Oh, edi mag-aano ka na, magsa-Sando gaming ka na, ganyan ganyan, magpapakita ng ganyan." One, wala naman napapakita, pero two, no, hindi yun yung intention ko. Pero see, it has that stigma na rin eh, na, whether it be yung mga recent na Osus streamer or not, may ganong effect sila, whether ma-realize nila yun or hindi. Nandun na eh. It's there. There's nothing we can do about it. But, just carry ourselves a certain way and maybe foster, like, I'm very blessed with my community and the community. Hello sa mga dananas there. Pero I'm blessed with the community na hindi sila bastos, they're very respectful. And I think, part yung pag-carry ko ng sarili ko dun eh. So, ayan lang, you see din na everyone has a part in it. So, hindi ka naman makakagawa ng community ng ikaw lang eh. So, ayun. Yun yung my 2 cents on it. Yun. Ikaw, Bodge, want to add something? Wala naman, nakikinig lang ako. Sige na. Kasi ba ako dyan, joke lang. So, basahin ko lang yung sinabi ni Miss Ariel. To add lang, especially for viewers, since primarily viewer ako, if you see someone doing something that is irresponsible or rude, speak up about it. Draw the line kasi if you don't say anything about it, you're enabling their bad behavior. Gusto natin na maganda yung community, we need to do our part. Which is exactly na
I hope na isa rin to sa mga way na papaayos din yung ibang community na kasi yun din pag hindi kasi nako-call out or na di-discuss online itong mga issues na to, people think it's normal. Yun yung problema nano-normalize yung mga bagay na mali. In a sense na mali. Yeah. Which, hindi na na-derive kung ano ba yung tama sa mali. And I think that's why maganda yung gantong podcast because it tells people na lalo na yung wala sa streaming they're not streaming, they don't know anything about it. The best thing you can do is like sige fine mag-comment ka ng isa na call them out on whatever it is and then report the page. Kung if it's really violating it's not just there are streamers na sexy talaga pero like their content is gaming content talaga. Yun siguro you can alam mo yun, wag mo silang i-judge pero yung if you see it violating na talaga the community standards and it's perpetuating this bad behavior online, report mo na lang men kasi the more comments they get mas tumataas engagement nila, they're put higher up on the suggestions. That's we're trying to send out to you guys na parang yun nga yung point kaya natin pinag-uusapan to kasi yun nga we keep on engaging on these people mas tataas pa sila sa suggestions and mas gagawin pa nila yung ginagawa nila yun. Ayun, as a viewers, ayun, dagdag ko lang din. Ay, sorry, Bot. Sige, go lang. Go, Botch. Pagka hindi mo gusto, huwag mo na lang panoorin. Di ba? Oo. Gusto mo lang ganda kayo comment, di ba? Kasi yun sila di ba? Pag hindi mo sila gusto, huwag mo panoorin. Pagka may violation report, si FB na, bahala dun, guys. Ayun. Yun lang naman. Guys, hindi ko sinasabi porket makakita kayo ng cleavage, ha? Report na hindi. No. Evaluate nyo naman, guys. Evaluate nyo naman kung paano ba nila sa attitude, how they bring themselves. It's always the kasi how they wear gets you the attention, but yung content kasi it's still the attitude ng streamer. So, ayun, evaluate properly. Baka may mawala ng trabaho dahil sa inyo, guys, dahil sa cleavage nila. Hindi naman nila kasalanan kung gifted sila. Ayun. I-report na sila on how they act siguro or how they communicate with the streamers, with the viewers, I mean. Oo. Like, makikita mo naman din sa comment section if they're being, toxic. Makikita nyo talaga. It's alarming how every single stream nag-browse ako nandun na rin sa suggestion ko, so nakita ko na lang din. So, tinignan ko na yung mga comments on their page. It's mostly bad comments, but still, it's engagement. So, wag niya na lang sila i-bash. One, hindi naman din nila deserve i-bash kasi they're doing what they wanna do on their channel. They're grinding They need to take advantage of what they have. So, yun. Yan lang. Para sa nila. Mag-iisay na lang pero para sa kanila na sila binayayaan. Siguro, kailangan lang talaga natin gawin yung part natin as a community. And dun sa mga talagang streamer na gumagawa ng good content, siguro wag sila magpadala dun sa effect na kailangan nilang gawin yun kasi andun yung easy money Let's just call it easy money when it comes to streaming siguro. Kasi Hindi, kasi wala naman silang ginagawa minsan yung mga ganong streamer. Nakaupo lang sila Yung iba doon nakaupo lang sila, magbabasa ng comment tapos may mag-send ng malaking stars, ng daming stars. So kumbaga, they find the way kung saan makakakuha sila ng madaling pambuhay sa pamilya nila. Ito kasi ito yun. Sa viewers, as a viewer kasi, lalo na sa mga lalaki na single. Yung sending stars kasi, aminin man natin, kung meron tayong pinapanood na magandang streamer, tapos pag nag-send tayo ng malaking stars, ng malaking amount ng stars, alam mo yung satisfaction alam mo yung satisfaction na i-shoutout ka, na feeling mo nagkaroon kayo ng kahit a second of connection sa isa't isa, di ba?
na tatawagin nila yung pangalan mo, na uy, magpapasalamat sa'yo. Yung kasi, dun na kasi, nakukuha yung interaction na yung preference kasi ng audience. Mm-mm. Yung kaya hindi mo rin talaga mapipigilan na yung ibang viewers is yun yung pinapanood kasi nasa-shoutout sila na-recognize yung presence nila dun sa stream diba? And we can control on what the things they do. Yes. Kaya yung mga bagay na nakokontrol natin, yan yung dapat na pinagtutuunan. Responsible streamer, what are the things that you can do for the community, for the game community in general? Kasi kung magko-contribute ka lang din sa pangbabash doon sa mga Osus streamer o kung sino mang streamer na nagbabypass sa community guidelines, is you're just adding the toxicity of the platform itself. And papansinin ba ni FB yun? Hindi. Kumikita si FB Yun yung thing Ayan. Pag Pwede, bumibili yung mga basahin ko lang viewers, yung comment ni Eri na wait lang, tumaas na siya. Yung If you a person who has free will don't like the content created by someone, you have the choice to not engage with that content. Oh, that's also responsibility rin natin yun. Two kids. Because these kids minsan hindi naman nila, they just come across it And sino yung nagpapataas nung mga gantong klaseng streamer? 'Di ba yung din, whoever like engages and like kung sino yung nanonood nun, syempre kung mataas yung watch hours mo, mas mataas ka sa suggestion. So, yun nga, do it for the kids, guys. If not, 'di ba? Parang it's a very good point na parang kung ayaw mo yung content, they don't watch it. Parang sa YouTube lang din I mean, in anything naman talaga, if ayaw mo manood, ayaw mo yung content, huwag ka manood. Yes. So, ayun, pag tinignan niyo yung comment section ngayon, guys, may nag-uusap regarding dress code. Sige. Ayun nga. So, yun nga. When it comes to dress code kasi, guys, yun talaga, wala talaga tayong magagawa dun kung ano yung gusto suotin nung nag-i-stream Yun yung choice niya I mean, so kahit kung sa tingin mo pangit yung damit niya, then siguro wag mo na lang siya panoorin. Yun nga. You should stop watching them kung sa tingin mo pangit yung suot nila, kung di appropriate sa'yo. Kasi, kung meron talagang rules sa FB regarding dress code, matagal na dapat silang na take down. Oo. Ang problema kasi, yun nga wala. So, ang parang magawa lang natin is, as a viewer, dapat mag-stop tayo mag-engage sa kanila. And as a streamer, kung streamer ka or what, you should just focus on doing some good content na kailangan puntahan ng mga bata or ng ibang viewers. Kasi kailangan magkaroon ng balance ulit yung community. Kasi ang nangyayari, napunta na lahat sa kanila yung viewers kasi nga andun yung gusto nila. So, dapat siguro more on gumawa pa talaga ng mas maraming matinong content. And we should step up our content, guys. sorry, go. Go muna, Dana. Mamaya na lang muna. Yun lang. We should step up our content kasi the only way to get to get those viewers out of, hindi ko lang sure kung ano yung pakay nila. Pero, yun nga, produce better content for us streamers na ganyan. Kasi hindi naman tayo pwedeng, dapat dito sila nanonood kasi mas okay yung content namin. Hindi naman dapat ganun. Alam mo yun? Parang, they have the advantage. Of course, they're gonna take advantage of that. Pero, yun nga. Yun na lang siguro yung magagawa rin natin bilang streamer na parang i-up pa natin yung content natin para hindi ma-saturate yung community with those kinds of content. And siguro yung ibang content creator kasi nagiging clickbait, siguro it should stop yung pagiging clickbait ng bagay na yun. Kasi nga, parang pinopromote mo yung content nila if you're using them as clickbait. You're slightly promoting them na parang, ay, ganito pala tong taong to Yeah. So, if you're saying na mali yung content nila pero ginagamit mo sila as clickbait, I think you're magulo ka kung saan ka nag-i-stand sa sitwasyon. So, pagka-play, hindi naman naka-Osus, mga ganun. Yung iba ginagaya bumibili ng breastplate. So, yun nga, siguro Freemourne, sige tuloy Freemourne.
may pinapabasa sila Crypto dito. Pansin ko lang sa comment section. Yun nga, yung sabi ni Erin na systematic po yung issue. The system rewards content that is harmful or responsible. The community should foster an environment that doesn't reward this behavior if the platform doesn't do anything about it. Which is yun yung ginawa ng Twitch ngayon. Na yung kung alam niyo yung nangyayari ngayon sa Twitch, may mga hot tub streamers na they just wear, this kind of streamers wear bikini and then they just stream for showing their bodies. So ang ginawa ng Twitch kasi, since na maraming involved na money na pupunta sa kanila, they remove the ads. Kasi yun din yung additional nakita nila sa mga ads na binibigay ng iba't ibang companies Which is, kailangan sa Facebook is magkaroon talaga ng panibagong guidelines or implementation when it comes to streaming. Para maging maayos din. Twitch, unti-unti na siya napupunta sa soft porn na site dahil sa mga streamers na ganito yung content. And I'm really wary na yung Facebook baka mangyari yung ganito kasi wala pang regulation. Merong regulation pero nababypass at hindi pa ganun kabigat. Wala pang punishment na nangyayari. Well, unless siguro kung sa music, copyright, kasi ako na-experience ko ma-take down dahil sa copyright ng music. Pero yun nga. Copyright may higpit talaga Pero ba't hindi nila magawa yun sa ganung content? Pero yun nga, sa sensual imagery na nangyayari na pinapakita sa Facebook is kailangan pagtuunan talaga ng pansin. Ayun lang, yun lang. About the dress code. It's not about the cleavage. It's about how they carry themselves. It's I about think the content we keep having to reiterate that kasi I feel like pag sinabi mo also streamers, automatic it's the Dress sexy code yung clothes. tingin Yeah, because it's the first thing you see Mm-mm. Ano Or na ba you yung have fashion to- nyo? May fashion ba talagang ganun ngayon? Yung nakaano lang tapos rekta na nakalabas yung ano? Kung malakas loob mo siguro. Hindi, may fashion, may ganun na bang damit talaga? Popstar, ganun. Hindi ko sure Hindi ko Oy, sure. Kung if it's a fashion right now that I'm not aware of, guys, comment kayo. Hindi ko kasi alam. Hindi ko masasagot yan. Kasi dun sa mga streamer na yun, dun lang ako nakita yung mga fashion na ganun. Actually, first time ko rin nakita yung ganung damit, so di ko rin siya masasagot. Kaya di ko alam kung kung ano siya, kung fashion na ba siya ngayon or sadya lang talaga nilang kinat yung ganun sa damit o pagawa nila. Yung long sleeve, tapos may parang cut dito sa taas. I feel like may nakita akong ganun. Like, I feel like meron nga sa mga artista. Okay. Pero syempre, it's made differently with different materials. Medyo mas classy yung dating. It's not like yung deliberate, like, tinaas mo lang yung jacket. It's, those are pieces that are intentional. Tapos yung nasa ilalim, yung pang underneath that, parang ano rin naman, parang kaya mong i-wear, parang normal sando lang. It's not necessarily parang a bra or something. Hindi man ganun. Hindi man ganun kalala. Yung nakita ko, at least. May basahin lang ako na reply ni Crypto rito dun sa sinabi ni Miss Eri. Sabi niya, siguro aside from the platform's community guidelines na dapat mas higpitan or at least ilayo or i-separate siya from the niche. Like nung just chatting ni Twitch instead of tagging the game tas also streamers. Di ba kaya siya mas accessible sa lahat? Right now, fb.gg has the same, which is yung hanging out na parang just chatting ng Twitch, but this is only available for partners. At the end of the day, this is a platform where fb.gg needs to earn, so in reality, hahayaan talaga nila yan. Siguro ayun nga ilayo sa ibang category, not gaming, and should be restricted based sa profiles ng mga manonood. Additionally, tama ang guest and host na as a streamer, content creator, be responsible din because what you do online in live stream is written and ink. You don't wanna do there is as if you're doing it in public. Algorithm is a separate issue. It would take tons of hours to talk about it because it is a machine learning. If a viewer sees a streamer A na Osus streamer interacts with it, etc., 99% probability the algo will recommend more that has
that has the same exact content or at least something similar, and the cycle goes on. Ayun. So that's a point of view na isang nagwo-work sa sa FB, guys. So all about the stat stuff, alam talaga niya yung pinagsasabi niya when it comes to stat stuff ng FB. Credible yan, credible. Yes, yes. So yun nga, medyo wala talaga tayong control on how things is going to ngayon. Pero siguro what we can control is kung ano yung magiging next trend siguro. Siguro as a viewer, as a content creator, siguro dapat mag-ingat na tayo sa next trend na mangyayari. Kasi nga hindi natin pwede asahan hindi natin pwede asahan yung FB muna sa ngayon na mag-act dyan. Kasi feeling ko marami na rin nagre-report pero wala silang ginagawa kasi nga they are earning something. So siguro yun na lang yung magagawa natin ngayon. Yung next na magiging trend, kailangan natin talagang kailangan lumamang dun sa Osus streamer, which is nangyayari ngayon. And siguro yung mga bata na lang siguro, if you can guide them, kung may mga bata sa nyo, siguro i-guide nyo na lang na wag manood ng ganong streamer. Kasi nga, una, hindi rin natin pwede bantayan yung mga bata 24/7 habang nag-FB. Kasi nga, syempre busy rin naman kayong mga magulang, kayong mga kuya at ate nila. Siguro, kailangan nyo lang siguro sila i-remind on what to watch when it comes to FB. Yun na lang siguro. Yun yung pinaka the best way. Kasi mahirap asahan yung FB sa ngayon eh. So super hirap feeling ko. We can When only it do comes so to much. guidelines, yeah. Ang laki. Wait lang. Ano yun, Bodge? Sorry, nag-ano ulit ako. Okay na. Okay. So, may tanong si Crypto para sa atin, guys. So, ang tanong ni Crypto para sa atin is, as a content creators, anong gagawin nyo or natin about this issue? So, sinong unang gusto sumagot, guys? Ano lang. Sige, guest muna. Guess na muna. I think this podcast is a good starting point, no? Kasi having this issue talked about in we're taking opinions from the comment section, we're talking about it openly. I think it's a good start. And then sa content natin, you know what, at the end of the day, it's still mind your own business, 'di ba? Parang kung ikakabuti ng community mo, do whatever you can to produce good and better content. That will keep your community engaged. Pero we can only do so much, 'di ba? Kasi like we said earlier, hindi lang naman the solution to the problem, hindi naman siya like maso-solve ng isang entity lang. It should be everyone eh. So yung streamer, co-streamers, viewers, yung platform, everyone is involved. So, ayun nga, as content creators, we can only do so much. And yun nga, mind our own business. Pero parang focus on your content. And, kind of remind your viewers na, oh, this is a safe and clean environment. Ganon. Parang lagi mong i-remind na yung community na binubuo mo is for this particular audience, gano'n. So, you can curate your own community and then nag-aano siya, parang what I noticed is parang nakakahawa siya to other communities as well when you see one streamer do a certain thing and it's like very family friendly. There are others parang if those streamers would keep doing those kinds of content, it will make a culture out of it eh. So, yun lang masasabi ko for that. Ikaw, Bodge, anong take mo doon sa tanong ni Crypt? Bodge, nakamute ka ata. Ayun. Wait. Ayan. Okay na, Bodge. Okay na. Hello. Ayan. Go, Bodge. Hello. Ulit yung tanong. Ang tanong ni Crypt sa atin is, wait lang, asa na ba yan? As a content creator, what will you do something about this issue or at least do something about this issue? Ayun, nawala. Nawala si Bojong. Ayan na, wait lang. Hello. Ayan. Go. Hello. Okay na, Bodge. Okay na. Siyempre, as group pag-usapan ka,
Nawawala pa rin ba? Nawawala. Bodge, si Freemourne na lang muna sasagot. Nawawala. Freemourne, Sige. ikaw muna. Freemourne, ikaw muna. Ano ka ba? Pakit mo natin kay Bodge yung sa kanya. Okay. Okay, go, So, Freemourne, go. Ito, ayun. As a streamer, guys, huwag kayong matakot na kayo mag-dictate kung ano mangyayari sa stream nyo. Kasi unang-una, kayo yung streamer, hindi yung viewers. So, kung anong content na ilalabas nyo, i-criticize man kayo ng mga viewers nyo, wala tayong magagawa dun. Sadyang may ganun talagang nangyayari din sa paggagawa ng content. Kasi hindi naman lahat din is magugustuhan nila yung content mo. Pero yun nga, never ever make the viewers dictate on what you have to do about your content. Kung i-request sila magpakita ka ng kung ano man, ng skin, bilang streamer, kung ayaw mo yun, paano ba, sumasalungat na sa iyong values bilang tao, bilang content creator, is I suggest na you shouldn't take that offer. Kahit sabihan pa nilang sendang ka ng malaking halaga ng stars. Kasi at the end of the day, yung ikaw pa rin ang magre-represent ng content mo, hindi sila. And sa community lang din, ikaw rin mismo ikaw mismo yung magbi-build ng community mo. If you want to be toxic free, it is on your own hands on how to make it toxic free. Yun lang naman. So, try natin si Bodge. Bodge, marami nag-aantay na sagot mo, Bodge. Hello. Ayan, Okay, try. Sige, go, try. Siguro about sa issue, hindi na lang siguro engage with the viewers. Kasi the more na-engage mo, mas parang hahaba yung issue, ganun. Siguro na lang, wag na lang, kunyari, kasi may bad tsaka good side. Tapos pag pinag-usapan nyo, yung isa, syempre, iba't bang tao, may kanya-kanyang opinion. Mag-aaway lang din sa stream yan. So, siguro na lang, build your own community. Tapos, stay positive. Kung ano yung ma-share mo, good vibes na lang siguro. Tapos overpower na lang natin yung mga ganong issue. Kasi hindi naman natin sila mababago kung ano yung nila eh. Pag pinag-usapan ba natin sa stream ko yan, may mababago. Wala naman. Wala. Kumbaga parang naging lang, mas lalong lang silang napag-usapan, mas lalong lang. So, alam ko naman may ginagawa sa Facebook dyan sa mga ganyang bagay. So, that's why. Kasi mahirap gawin yung mag-rules kunyari ngayon, naglabas sila ng rules na mabubura yung mga old video news. Siguro dahil din sa mga hindi ka nais-nais na old video tapos paulit-ulit pinapanood ng mga ibang viewers. So, sa akin lang naman, kung sa mga issue na yun, so, wag na lang pag-usapan, tapos stay positive yun. Okay na, Bodge. Okay. Okay na ba, Bodge? Okay na. Okay. So, sa akin naman kasi, ang take ko lang siguro is para sa mga co-streamer, don't be afraid to jump out sa hype train. Kasi ang nangyayari kasi yung iba, sasakay lang sila sa hype train eh. Then, continue lang yung cycle, paikot-ikot lang yung cycle, unless magkaroon ulit ng bagong train, bagong cycle kung saan sila sasakay. I think you should focus on your goal kung ba't ka nag-start ng streaming. Kung ano talaga yung focus mo to build the community na kung anong community yung gusto mo. Kasi if lahat tayo tatalon lang sa hype train, wala tayong pupuntahan as a whole community. Iikot at iikot lang tayo doon sa track na iniikutan ng hype train. So kahit siguro 2 or 3 lang kayo doon sa pinupuntahan mong path, I think it's okay as long as alam mo sa sarili mo na yung ginagawa mo is talaga your own free will, yung kung ano yung gusto mong gawin, kung ano yung community na naka-vision sa'yo. Siguro okay lang kahit konti lang sumusuporta sa'yo kasi gano'n naman talaga nag-i-start ng isang community. Your start sa baba eh. Your start as konti kayo. Then just spread the good community, spread the good vibes, spread the goodwill. Siguro dadami rin yan. And okay lang yun guys kung konti pa lang kayo doon sa community na binuo mo. Kasi nga, mas okay na siguro yung konti lang kayo pero yung community is sobrang healthy, sobrang maganda yung napupursun yung kaysa nandun kayo sa hype train na ganito kayong community pero yung interaction nyo puro pambabastos sa inyo, puro ganun. Siguro just focus on what you want talaga as a content creator. Yun na lang siguro yun sa akin. So, yun guys. Ayun. Tapos add ko lang din,
meron kasi may mga streamers lang din kasi na talaga na nado-down pag pag mababang viewers nila. So, I think siguro may mga streamers din na babae na yun nga. Siguro yun yung naging options kasi easy viewers. Mm. Pero yun, lahat kasi talaga magsisimula sa isang viewer lang eh. Di ba? Like, isang viewer kasi ako personally, I start streaming na ako lang din nag-view ng streams ko. And kawawa ka din kasi yung mga streamer talaga na babae na they're just there they just want to share their experiences na yung mga games nila na ine-enjoy nila. Na dun sila magaling. Pero I'm not sa streamer's fault kasi at the end of the day pa rin yan audience preference pa rin audience pa rin. Kung gusto nila yun nga, may napanood daw isang content creator, and kung gusto nga nila nang makita ng boobs, yun talaga pupuntahan nila, wala tayong magagawa dun. And we can't tell the argument na inagawan nila yung view ng viewers. It's not that it's still the audience preference talaga. It's just that we have to step up our content if we want to make a community and to be relevant in this industry. And it's a responsibility for everyone, the platform, the streamer, and the audience. Ayun. Lesh? Siguro sagutin natin yung tanong ni Elcon kasi kahit paano naman related siya kung how we want to build our community siguro. Ang tanong kasi ni Elcon sa atin is, ano bang goal, bakit ka nag-stream? Para malibang at ma-share ang gaming style mo or para kumita ng pera? I think kahit paano connected pa rin naman siya kasi nga we're talking about building our community here naman eh. So, I think we can answer the question naman. So, ikaw naman mauna, Bodge, siguro. Tanong ni Elcon. Ano ba talaga ang goal, bakit nag-stream ka, para malibang o para ma-share ang gaming style mo or kumita ng pera? Sa akin, una, para maglaro at mag-enjoy. And then, nung tumagal na, biglang yung mga nanonood sa akin na tutuwa, nag-enjoy, naging inspired sa akin yun na kung ano yung, minsan 90% na puro kalokohan, tas 10% nag-engine na lang. Di ba ganun nangyayari kadalasan sa stream ko eh. Ganun nangyayari. Kaya yung good vibes tsaka yung yun yung nagpapatuloy sa akin mag-stream. Yung good vibes, yung kalokohan, yung tawanan, yun. Yung being informative kasi hindi ako gaano magaling eh. Pagdating sa mga laro, ganun. Kadalasan kasi di ba kaya nga nag-stream para i-present mo yung laro, pakita mo yung capacity ng game, ano yung gaano aganda yung game, yun. Ako para ma-share yung good vibes tsaka yung game, yung mismong game, yan. Siyempre, at the same time, kumikita. Maging frank tayo, kumikita. Okay. Ikaw, Dana? Ako, to be honest, nag-start ako mag-stream. Gusto ko lang talagang, uto lang talaga ako mag-stream eh. As in, parang naglalaro lang kami ng ML, ganun. Tapos sabi nila, uy, try mo kaya mag-stream. Parang ganun ako talaga nag-start. And then, I felt the need to like improve my, parang gusto kong gumawa ng sarili kong community kasi I found my bigger why doon. Mas more on building a community. Kasi, to be honest, casual player lang naman talaga ako. Casual lang ako naglalaro. I can't even play multiple games at parang isang linggo, tapos iba-ibang laro. Hirap ako doon. Pero what streaming gave me kasi parang nag-improve yung game ko because yung viewers ko, sila yung nagtuturo pa sa akin. So, it goes both ways eh. It's parang a learning experience din. Ang daming natulong sa akin ng streaming, and I think kaya ko siya pinagpatuloy kasi bukod sa monetary rewards that we get from it, you get new friends. Yes. You build your confidence a lot more. I mean, I have lots of batchmates na nag-stream, tapos yung confidence level nila tumaas talaga because of streaming. So it might be that yun nga, community building, self-improvement, gaming improvement, everything. Pero community in a gaming
sense. Parang ganon. Parang you all play the same things or maybe you used to play together. Ganon. Parang, yun you just stay there for the people that support you. Parang ganon. That's what keeps me going actually. So shout out to all the nananas out there. Syempre, i-shout out ko na rin sila. Nandito na rin. Ayun. Ako naman mauna ngayon, Freemourne. Siguro ako, nag-stream lang ako kasi nga, usually, pag wala akong ginagawa sa bahay, naglalaro lang din ako. Then, dumating sa point na gumanda yung net sa bahay, gumanda yung PC ko. So, tinanong ko si Crip. Sabi ko talaga sa kanya, Crip, titingin mo mag-stream na ba ako? Kasi nga, parang, yun din naman ginagawa ko off stream naglalaro lang ako. So, parang gusto ko lang din i-share yung kung paano ako maglaro, kung gaano ako kakulit minsan pag naglalaro, ganun. Tsaka if ever na may mga kailangan ng tulong, yun lang naman talaga yung reason. Then yung pera, ano na lang yan bonus na lang yan. Kumbaga, bonus na lang yan kasi ginagawa mo yung gusto mo, tapos kung magkakapera, di magkakapera, kung wala. Parang ganun lang. Yun lang talaga sa akin. Then when it comes to community naman, kung paano community yung gusto ko ma-build, gusto ko lang talaga yung kahit anong laruin, supportahan kami. Parang, hindi kailangan magkaroon ng branding na ito lang yung game na nilalaro. Parang yun lang yung gusto ko maging community. Like kahit anong mangyari, magkakasama kami, ganun. Kaya pag tinignan nyo yung page ko kung ano-ano ni-stream ko dyan. Kasi nga, kung ano yung gusto kong laruin nung araw na yun, yun yung gagawin ko. Parang hindi ko na rin pinansin yung algo na kailangan ko mag-stream ng Genshin the whole freaking week para tumaas yung views and count. Parang ganun na lang. So yun lang naman sa akin. To share ko ano yung ginagawa ko off-stream. So yun, ikaw naman Ikaw naman, Freemourne. Mm-hmm. While you're doing that, may add lang din ako. Kasi I feel like there's a lot of judgment when you say na you're streaming for money. Mm-hmm. Which is, hindi naman talaga siya, hindi naman talaga siya masama. Kasi if you want to pursue gaming as your career, malamang, di ba, you want money out of it. Kasi, syempre, hindi ka naman, like I said, I think I said this yesterday sa podcast ni Gia Patata and ni Crypto Panda, hindi ka mapapakain ng saya. So, 'di ba? Kung if streaming can help you make money, you earn money doing what you love, 'di ba? Bakit hindi mo i-goal na kumita ka sa streaming? So, there's also nothing wrong about it. Like saying na, yeah, I'm streaming for the monetary rewards. Wala namang problema doon, men. Just putting it out there. Oo. Pinaghirapan Oo, mo yun. mahirap na mag-stream, guys. Kaya nga. Hirap kaya. Sasayawin ka. Mahirap kaya. Sasayawin ka. Oo. Freemourne, okay ka na, Freemourne? Okay na. Di tsaka yung pag-iisipan mo rin kasi yung the next topic. Free. Hello. Wait lang guys Ayun. So magbasa muna tayo ng mga comments nila guys. Ayun, okay naman na. So okay ka na kasi. Go. Ayun. Wait lang Ayun. Ano ba? Ayun. Hindi. Go. Nagkanga ako bigla. Hindi. Hindi, ayun. Ano naman totoo naman talaga na we're also in it for the money. Kasi, alam niyo, the best work kaya para sa atin is, aside from earning money, is you enjoy on what you're doing on the job. Kasi, ang streaming you can consider right now as a job na rin Kasi meron ng monetary exchange di ba? Like you get paid for it if you're putting content on many people engage kasi meron din mga tao nagbibigay sa ng pera di ba yung mga stars yung mga nagsasubscribe sa iyo di ba mga supporters so yun nga natin yung ganong stigma guys like walang problema kung sasabihin nyo it's for the money it's nothing negative kasi for the human survivability, kailangan talaga natin yan. Yun lang. Oo. Sobrang idealistic mo kung isipin mo na hindi mo kailangan ng pera. Yes. Unless kung pinanganak kang mayaman, di ba? Oo. Kung may tumutubong pera sa puno, di ba? Bakit hindi? So, I think we should go back to the topic na itself or about the community. Ang dami. Lumayo na Lumayo na tayo Sinagot lang natin yung tanong kasi nga we're talking about community nung part na yun So, siguro balik tayo sa anong topic na yun. Part pa rin siya in a way. Lumayo lang tayo sa Osus. Okay. So, we can get naman na questions, I think, sa mga viewers. Another set of questions. Ano pa?
Wait. Sige, pwede naman. Pero regarding naman kasi sa topic, I think, wait. Go. Ikaw muna, free ko muna, wait lang. Siguro pwede, we can jump na dun sa sa part na if ever na hindi tumigil yung trend na to, sa tingin niyo ano yung magiging epekto nun? Magiging epekto nun sa Magiging epekto nun sa community itself. If ever na, let's say, after 1 year, 2 years, 3 years, ganito pa rin yung community natin, ito pa rin yung sikat na trend, or let's say na mas lumala yung trend, andun sa mas lumalang part na ng trend, ano sa tingin niyo yung magiging effect nun sa community? So, sino unang sasagot sa inyo, guys? Siguro, Bojong na lang muna. Bojong, ikaw daw una. Pinasa na. Lalo Oo. If long-term effect, kunyari, if ever na walang nagbago sa issue, ganun, lumala, or walang nangyayaring bago. Ina-apply nung iba like nung meron isang gay streamer. So, di ba, nag-trend yun? So, nagsuot siya ng breastplate. Tapos, nagsuot siya ng parang sexy na pantulog. Di ba kung anong tawag dun. Then, nagsasasayaw siya. Which is good vibes naman, pero nagkakaroon ng sexual kasi yung suot niya, tapos, hindi naman siya babae, pero nagsuot kasi siya ng breastplate. Tapos yun, after ilang araw, na-demonetize siya. O yun, yung iba, nag-i-effect kasi, ina-apply nung iba. Ginagaya na, yun, nagkakaroon ng clickbait. So, masama, yung issue na nagiging long-term na ganyan. Yan ang nagiging effect. Yun ang nakita ko kasi may gumagaya, tapos yun nga, may na-demonetize nang dahil doon, ginaya niya, tapos nagsasayaw. Yun yung nakita ko. Yun yung naging effect. Nag-trend siya nakita nung iba, tapos ginaya. Pero hindi naman siya naggaganon. So, yun ang nangyari yun. Nagre-red yung na. Ay, sige. On a roll. Sorry, natawa ko doon sa isang comment. Wait lang. Pwede ka namang magbasa ng comments. Hindi, may basahin niyo yung comment si Merman. Oh no. So, malala daw sa Osus Gaming. No! Pwede ko no. binasa eh. Saan? Meron bang ganun? Meron na bang ganun? What the? Yeah. Okay ba, guys? Okay na. Okay, we're back. So, Bodge, tapos na ba yung sagot mo, Bodge? Yeah. Yun lang naman. Okay, so si Dana. Dana, kindly answer the question na siguro. Yung long-term effect nito. Yun nga, I think na-brush through ko na yung effect kasi yun nga, yung enable nila sa kanilang mga stream. Kasi normally, di ba, kami pag may bastos on stream, we block, ganyan. Pero since they're enabling it, they're, parang mas nag-encourage yung mga... Ay, sorry. Wait lang. Si Freemourne yata yung nag-i-echo. Free? Andiyan ka ba, Free? Hello? Oh, yes. Naka-off yung Okay. Ito na to. Go. Ano kasi, na-encourage kasi yung ganong behavior. So, feeling ko kasi, wait lang, ilalagay ko muna out there na ang bastos ay magiging bastos talaga. So, it's really not about, them. Pero yung encouragement that they're probably getting from these streamers, baka lumala. And yun nga yung fear ko for us girl streamers na baka maapektuhan din kami. Bukod doon, I feel like meron kasing mga younger streamers nowadays, 'di ba? So parang I feel like pag may mga girl na young streamers na babae that might look up to these parang titignan nila yung gantong examples and baka gano'n na yung maging attitude nila din. So parang magiging siya chain reaction. Yun, you set kasi a certain example talaga. So, yun. That's what I see it influencing younger generations din in the future if this keeps up.
ma-absorb, madadala Okay, nila. okay. Yung ganung So, persona ba, they think it's yes, fine. It's in a public Magiging yes. magiging practice. Also Mhm. baka maging fashion trend na nga talaga yung mga sinusuot nila. So, Ngayon, hindi ko lang sure. So Free, ikaw muna, Free. Nandiyan ka ba? Freemourne? Ikaw. Okay, okay. Go, go, go. Go. Sige lang. Mm. Great. Yes. Mm, meron. Meron na talaga, meron. Nakakauso ng gawin. Mm. Wait, Freemourne. Freemourne, Nakamute di ka daw eh. rinig. Wala narinig kay Freemourne. Baka naka ano Ulit. ka. Ulit, Okay, Freemourne. Ayun, wala palang naririnig From the sa akin. start. Nakamute pala From ako. the start. Sorry, Nakamute pala guys. ako eh. Buti na. From the Okay, go, go, Okay. Freemourne. Okay, may script Thank you guys sa Oo. pagsabi. Thank you guys. Oo. Thank you. Ayun. So I was saying yung long-term effect kasi niyan, yung sa ML community, to be specific lang din, may mga streamers na ang caption na nila is yung walang maguhubad. Lalo yung mga nagko-content ng video call. Kasi nangyayari nga, may mga incident na siguro na during video call na ginagawa nila is may mga nakalabas siguro yung ari, nakatapat dun sa screen, di ba? Which is very alarming kasi paano kung gayahin ng mga bata yun, kasi malamang sa malamang may mga viewers yan na mga bata. Oo. Yun ang grabe, doon ako nakatawa eh. Oo. Oh my God. Di ba? Baka kasi yan eh. Ang mangyari baka ma-normalize lang din yan na gayahin ng ibang gayahin ng Kasi ibang live nga eh, no? Sabi nila, viewers ay okay lang to. Oo. Ay, Di ba? okay lang to. Mm. Nagiging mindset. This is, ano lang talaga, wag lang sana ma-brought sa mga community tulad ng Genshin Impact. Kasi so far wala pa naman nagko-content sa Genshin na yung video call. Wala pa naman. So far, wala pa tayo nakikita. wala pang nakikita. Wala pa akong nakikita. Ay, meron po si Chuchay. Ano ba yung Chuchay nilalaro mo? Di joke. Si Chuchay, meron eh. Okay ka na, Free. Okay na ba sa'yo, Free? Siguro, ang akin lang siguro, yun nga, ang pinaka-focus kasi talaga bakit natin gusto mo magkaroon ng regulation ng FP is the kids eh. Kasi nga, yung mga bata, marami na, kahit naman saan kayo tumingin, may mga bata ng streamer. So siguro, yun yung kailangan natin alagaan eh. Yung mga batang streamer, as a streamer itself, tayong mga streamer mismo. Kailangan natin alagaan yung mga batang streamer. Kasi bukod sa bata pa nga lang sila, and nag-stream na sila, dapat yung mga content na nakikita nila sa mga mas matanda sa kanila is something na pwede nilang pagkuhaan ng lesson kung ano yung pwede nilang gawing content in the future eh. Kumbaga, hindi yun pwedeng parang if your child wants to stream, tapos yun yung makikita mo as a parent, kunyari parent ka, na wala kang alam sa mundo ng streaming, tapos sabi sa'yo ng bata na, gusto ko mag-stream, tapos ang nakita mo streamer, ganun yung makikita mo. I think, hindi mo susuportahan yung anak mo eh. Kasi syempre, yun yung nakikita mo dun sa community nun eh. Ba't mo susuportahan yung anak mo? 'Di ba? So siguro yun lang yung magiging long-term effect nun para sa akin. If ever man, kasi for sure, hindi naman lahat ng parents is hindi naman lahat ng parents is nanonood ng streamer, hindi naman sila lahat aware sa FB kung ano nangyayari sa FB ngayon. So if ever na may ganun sa kanila anak nila na gusto ko mag-streaming. Kasi may mga bata naman talaga na gusto mag-stream.
Then kung gusto talaga nila, di siguro pwede as long as hindi sila forced to stream. Pero yun nga, siguro yun talaga yung magiging long term nun. Parang yun yung magiging ano nila yun yung magiging tingin ng mga magulang. So baka lalong ma-degrade yung bata do sa pangarap niya. Kasi syempre di siya papayagan ng magulang niya eh. Kasi yun yung nakita ng magulang niya na ganito pala yung mga streamer. Hindi Ganito. susuportahan. Oo. So yun lang naman yung take ko siguro doon. Kasi ako, nung bata ako, gusto ko talaga pumasok sa gaming scene pa lang, bata pa lang. So yun. Hindi na daw kami gumagalaw. Totoo ba? Mm. So naririnig niyo naman kami kanina, guys. Okay, okay. So siguro guys, if ever na may tanong pa kayo regarding the issue or regarding any ano. Ay wait, may tanong pala si Boss Elcon sa akin. Kasi may sinend si Elcon sa akin kasi di pwede ipakita. Siguro ipapakita ko, isend ko na lang sa ano natin sa Discord. Hindi siya pwede ipakita sa ano eh, sa stream. Then ang tanong ni Elcon is ano daw reaction natin dito. Then siguro ano na lang. Ano siya eh. Ay shit. Nasisira yung layout, men. Kakasend ko lang, men. Sorry. Ayan o, nasend ko na sa topic info, men. Oo. Sige. Tignan ako. Nagla-load pa siya, guys. Okay. May ano eh, hindi namin pwede ipakita basta malalang ano na siya eh. Malalang part na siya when it comes to streaming itself. Sige, go. Wait lang, basahin ko lang din yung comment ni Billy Lipit. Sabi nga sa amin ni Ellie Gaming, sa Anbu about dyan. Sa issue pa yun dati ng Sando Gaming. If papa-apekto kayo sa mga ganyan, be better than them. 5 times more as a streamer on your community. Do what you do, it is a very sensitive issue to be handled, but the thing is, nasa iyo yung papa-apekto ka kasi naagaw ka ng viewers. Ano lang din, clarification lang din. Yung argument kasi na yan, yung naagawan ng viewers, yun nga, I was saying kanina pa na it's an audience preference na wala tayong magagawa, hindi natin makontrol kung ano yung gustong panoorin ng tao. And yes, correct din correct yung sinabi ni Sir Billy na you have to tawag dito, i-up mo yung content mo na kailangan pag ng effort na mapapansin ng viewers. Kasi ganun talaga ganun talaga sa sa streaming eh. Marketing strategy talaga dun na para bumenta ka kasi you're really selling yourself. May offer mo, ano bang klaseng entertainment may offer mo sa mga viewers mo? Ayun, yun lang naman. Yes, and I guess yun nga. Okay, Dana, go. Sorry. Go. And again, we shouldn't be shaming them. Kasi for taking advantage din kasi yun nga, may sarili rin silang reasons eh. So, yun lang, parang let's keep in mind that these people are human also. And so, I don't think that they deserve the bashing that they're getting. Yung masama lang talaga is how they should know how it affects the community. I feel like yun yung medyo hindi nila na-recognize eh. Judging from the interviews that I've seen, yun yung hindi nila na-take into consideration. And also, it's not about us being bitter about naaagawan ng viewers or whatnot. It's not like that. It's just at most concern lang talaga for our younger audiences and the community that we're building. Yun lang. Tsaka yun nga, tulad nga ng sabi namin kayo, na lahat talaga tayo kailangan mag-effort para maayos tong issue na to. Kasi nga, hindi na natin pwedeng asahan na may mangyari kasi nga nag-evolve na to eh from the thought from Sandogang, then napunta na dito sa Osus streamer, then baka mapunta pa dun sa hot tub ng Twitch. So sana di na dun mapunta. So kumbaga, let's just stop evolving this this content siguro. And para magawa na lang siguro natin is bilang community, let's just bilang streamer, magkano tayo ng mga matitinong content, mag-up pa tayo ng matitinong content, dumami pa sana yung mga streamer na maraming content na matino. Then as a viewer, siguro don't support na lang yung mga ganong content in the future. Para mabawasan siguro. Okay, Bodge? Sa akin, huwag nyo na lang support kung ayaw nyo panoorin nga talaga. Yun nga. Yun nga talaga. Huwag nyo na kayong panoorin. mag-add sa engage. Huwag nyo na engage. Yes. Kasi minsan, iba, ayun, kanyari, siya, hindi niya ini-entertain yung mga viewers niya. Kaya dumadami yung comment, tsaka yung like,
may nag-aaway sa comment section. Oo. Mismong viewers ang nag-aano. Yes, So yes. siya, habang kayo nag-aaway, kumikita siya. Oo. Di ba? Good. Ganun lang yun, guys. Kaya sa mag-isip din kayo kung ano yung i-comment nyo. Diba? Doon lang din naman. Tsaka, di lang kami streamer, pati mga viewers yan. Viewers din kami. Tulungan nyo kami. Yan. Lahat talaga tayo dito mag-e-effort as a content creator, tulungan as a So siguro if ever pwede na tayo tumalon sa natin, sa portion na any comment from the viewers. I think na topic naman na siguro natin lahat when it comes to that or may pahabol pa ba kayo guys? Oo. May Ako, pahabol. meron pa. Okay. It just goes beyond commenting sa streaming. Parang be responsible in the cyberspace. Wait lang, may Freemourne, may pamute. Nag-echo ka. Nag-mute tayo kay Freemourne eh. Nag-echo tayo kay Freemourne. Ayan, okay, go. Ayan. I think it goes beyond kasi just the streaming. It's internet in general. Like, remember that behind your screens, may tao sa likod niyan. Alam mo yun, be human. I feel like people forget to be kind and be human at this day and age. Kasi sobrang easy magtago behind fake accounts. Ang dali mag-comment ng Dami. hurtful stuff eh. Ang dali mag-comment ng hurtful stuff towards other people. And yun nga, I want parang PSA lang to be responsible and be kind in the internet space, and let's keep it clean, lalo na sa mga sites that are accessible to kids talaga. Yes. So, yun, goes beyond streaming na talaga eh. Kahit saan naman talaga dapat responsible tayo with whatever we say and what we present. Yun lang. PSA. Okay, Bodge, may pahabol ka pa ba, Bodge? Wala na. All goods na. Okay. So dun pala sa regarding sa mga nag-curious na nagtatanong sa sinend ni Boss Elcon sa amin is streamer siya na nakabuka ka and hindi na namin pwede pakita yung image kasi masyado siyang disturbing, guys. Hindi ko So kinaya. na lang, hindi na doon mapunta, guys, yung kung ano man yung nag-trend. Sinend namin sa chat natin sa Discord. Ayan yung napanood ko. Ito yung napanood ko. So regarding that, guys, hindi namin siya pwede Pinapanood ni Bojong. Nagpasa lang Joke sa lang. GC ng link. Kasi issue yun. Nakita na nila, Boss Elcon, hindi nila din kinaya, wala din silang masabi. Lahat kami napawa na lang, napailing doon kung bakit ganun na yung So siguro, guys, pwede na kami mag-jump doon sa comment from the viewers, mga tanong from the viewers. Kung may tanong kayo, guys, sa ating mga guest or sa amin ni Freemourne regarding the issue or whatsoever, siguro ngayon na yung time para magtanong kayo, guys. Kasi ito na yung segment na makafocus na kami lahat sa comment section. So, go, guys. Free, baka may gusto ka sabihin, Free, habang naghintay tayo. Wala naman. Nakakabili na naman. Hindi kasi Freemourne, hindi ko pa na-figure out. Sorry guys. Nag-echo kasi ako. Like yung sa OBS tapos yung Discord. So, I have to mute lagi pag nagsasalita kayo para hindi rin mag-echo. So, ayun. Kasi I think naman kasi narating ko naman kasi most of the people mga nanonood sa atin ngayon is natanong naman nila yung mga gusto nilang itanong din na gusto na natin i-discuss. And ayun nga. So akala may mga bagong viewers siguro if ever. So kung wala naman na siguro go Free, tuloy mo. So ito lang. Ito kasi ito yung isa mga actually healthy conversation na I prefer din. Kaya nagsimula din tong podcast talaga. Kasi this idea was really way back pa talaga. And isa si Crypto rin yan. Shout out sa'yo, Crypto. Dahil yung sa mga nag-uujok na mag-push ng podcast. Kasi yan, sila Lesh. Nakakwentuhan ko yan sa CL pag late night. Na yung mga topic na mga pressing issues when it comes to the gaming community scene. And kasi media is a very strong influencer in my opinion. Kasi remember the days, guys, nung meron pang TV, meron pang television yung naka-up pa yung ABS-CBN. Di ba ang usong-uso nun sa mga teleserye, yung mga third party, yung mga mistress and kabit. yung mga kabit, and it's really affecting the viewers.
So, doon mo makikita kung gaano kalakas yung epekto ng media, which is hindi naman din naiiba dito sa social media. Kasi mas malala nga dito kasi merong interaction between dun sa sa content creator. 'Di ba? And ano lang, at the end of the day kasi you have to be know your values as a viewer, as a content creator. Na kung ano ba yung gusto mong ilalabas mo sa mundo ng social media, di ba? Ayun. Yun lang naman. Talong lang gusto ko. Talong lang. Oo. Talong lang gusto ko. Yan. Yun, and yun nga pala, Lesh, gusto lang din talaga magpasalamat sa guest natin na nagpa-unlock sa ating invitation. Yan, so sila Dana Games and Bojong, maraming salamat sa Thank you for having me. nagpapa-unlock ng invitation natin. Oo. Maraming salamat. Grabe pilot episode ulit. Hello. Oo. So, basahin ko natin ulit yung Sa din natin yung comment ni Eri na suggest ko lang rin kung kayo as streamers want to create more content with value, don't be afraid to collaborate with people outside your circle. Engage with people in different industries kasi may makikita sila na baka hindi nyo naiisip. Kasi ito lang yung perspective nyo. Yes, yun nga guys. Kailangan talaga natin as a whole community, hindi lang as a Genshin community, as a streaming community, as a whole community siguro. Kailangan talaga natin magtulungan from each side ng community na to, ng gaming community ng Pilipinas. Doon sa art side, kung saan mang side pa ng gaming community. Marami naman kasing part ng ang isang community. Hindi lang siya basta doon sa naglalaro, hindi lang siya basta doon sa nag-i-stream or nanonood. Marami pa tayong mga iba-ibang community dyan guys na we can approach if ever na may naisip tayong content whatsoever. So yun guys, supportahan natin lahat ng community na para sa atin is okay yung content nila, na goods yung content nila. Supportahan natin lahat guys, from the art side or kahit saang side ng community guys. So yun, ikaw Bodge. Ano ba? Sabi mo man. Okay lang. Ano na lang yung parang regarding sa topic again or sorry. Hindi, parang ang sabi lang kasi sabi ni Eri is marami pang wag tayo matakot mag-jump outside sa circle natin if we want to proceed with the good content. So kumbaga, kunyari may may circle ka na sa Genshin community. That set of wag kang matakot mag-jump out sa circle na yun na mag-reach out pa ng ibang something like that. Gets? Oh, tsaka it's a room for improvement din eh. Lalo na yung pag hindi ka lang nakakulong sa isang gaming community, sa isang specific gaming community. Like, syempre may mga, I'm sure naman, before Genshin, may mga games ka talagang na-enjoy din eh, di ba? Lang eh, ito lang yung sadyang pumukaw lang din talaga sa mga loob natin na laruin tong game na to. Kasi to be exact, magkakaiba naman din tayo ng content. Ako I do retro games, di ba? Si Dana, si Bojong, ikaw Lesh, Genshin. Diba? And I'm sure din naman lahat kayo before Genshin, iba yung games niya, di ba? Na shinare sa streaming. So yun lang, kung may mga nag-o-offer lang din ng collab with you pati sa ibang streamers natin dyan guys, never be afraid kasi I'm sure naman na hindi din naman kayo papabayaan na once i-invite kayo niya na hey, if you want, we can have a collab, hindi kayo papabayaan, i-guide kayo niya. And this is something na parang sa work lang din, this is something na you will gain something from it, like skill or wisdom or kung ano man na something beneficial for you. Kaya ayun, huwag kayong matakot mag-explore din sa ibang community. Yeah, collaborations are very healthy lalo na if you're making a community. And gusto ko lang mag-shoutout kay Gia Patata and kay Crypto Panda because they have this new series called Open Mic. So parang ini-invite nila yung artists, not necessarily mga streamers, pero anyone that has art to share their like pieces, to them. So na showcase yung talent ng ibang tao, and I think that's a very good platform to begin with. I was there din kahapon, so it was really fun being part of it kasi nga it's more than gaming eh. It's yung spoken poetry
ang gaganda. So, ayun. I'm just glad that we actually have those initiatives right now. So, yun. I really love it. It's something that's happening right now, and I'm really proud of our community that we have that initiative and we already are doing those things. And ayun nga, thank you also to this podcast. We actually get to put our thoughts out there, and ayun, shout out sa mga nagko-comment there. You are reminder lang that you are valuable, yung mga opinions nyo, we really love it. Ayun, open letters din pala dun sa open mics. So, Ayun. We proceed na sa sa concluded discussion natin, Lesh. so, yun. Wait lang, Frey. Ikaw muna. May inaasikaso. Wait lang. Sorry. sorry. Wait lang. So since na patapos naman na tayo. So guys, ano bang as a streamer, as a overall contributor sa ating platform. Ano bang maisa-suggest na lang din na solution when it comes to these pressing issues sa game community? Yan, Bojong. Bojong. Hindi naman eh. Yun nga, sorry. don't engage na lang pag hindi mo talaga siya gusto. Yun lang din. Yun lang naman ang kung parang hindi siya lumaki pa talaga yung issue. Or tulad nga sinabi ko kanina, yung mas lalo sila natitrigger, mas lalo silang nakikilala pagka na-entertain at pinag-uusapan ganun. And kung di mo talaga gusto, don't engage. Then pas na lang din maghanap ka ng mas gusto mong mga streamer talaga na mag-enjoy ka sa games at iba pa kasi yung way nila para kumita eh. It's the way how nila para kumita eh, di ba? Yun lang naman. So, yan, Dana, baka may last kang input regarding the topic. To content creators, keep doing lang what you're doing as long as you're following community guidelines. To our viewers naman, if you see something sa streams that are not following the community guidelines and are not kid friendly, feel free to report na lang the page, no? Kasi yun nga, wag na kayo mag-engage sa comments siguro. Mag-ano na lang kayo, i-report nyo na lang directly. Especially if you see a certain part na hindi talaga sumusunod, 'di ba? So, also, ayun nga, reminder lang din to not be hateful sa ating mga comments sa mga ganong klaseng streamers because one, they're also people. Two, they're helping them reach more people by doing that. And ayun nga, three, I feel like we keep forgetting that women freedom to wear whatever they want, ganyan. But also, remind ourselves lang na don't judge based on the suot, no? Yung damit. It's more yung ano talaga nila, how they carry themselves and kung meron bang sexual innuendos na ginagawa on the stream. So, yun yung mga kailangan yung i-police, I guess. Not yung damit nila because there are a lot of streamers out there that produce good gaming content while wearing something revealing. So ayun, wag natin sila i-dehumanize or objectify kasi at the end of the day, they're still women, you know, they still need respect. And kung feeling nyo wala silang self-respect, you can give your respect naman by by, just not talking about it na lang. I mean, wag mo na silang sabihan na, wala kang respeto sa sarili mo. Hindi naman kasi siya necessary. So, instead na magbigay ka pa ng hurtful words na hindi naman makakatulong sa either party, ano mo na lang, always, ayun nga, babasahin ko sinabi ni Eri, always act from a place of compassion, empathy, and love in everything that we do. Walang mawawala sa atin sa pagiging mabuting tao. Yes, I really want to send this out kasi parang, I feel like we forget to be kind na in social media. Not really on streaming lang, in everything. In the internet, we forget to be kind. So let this be PSA na lang and public service
reminder pala dapat, PSR pala dapat. Pero ano, reminder lang to be kind and, don't judge women by what they wear, you know. So, ayun, parang i-report nyo na lang 'pag lumalabag na sila sa community guidelines kung sumosobra na sila, you know. Hindi porket may cleavage diyan violating na. Yun lang, basta i-evaluate nyo ng maayos before you report. Make sure Kasi you na might make sure na hindi talaga yung mm. ginagawa nila. Kasi kahit ano namang sabihin natin business 'tong ginagawa natin guys, nagtatrabaho tayo dito. So, if you're just gonna mas report someone's page na wala naman talagang dahilan, parang tinatanggalan mo siya ng trabaho. Parang gano'n yung nangyayari. Oo. Tsaka hard times ngayon, guys. You Yes. really have to become Kaya confident. listen. Yes. So, siguro add ko na lang din sa part ko is parang, ayun nga, wag na natin i-spread yung toxicity nung topic itself. Let's just keep spreading the good the good contents and support one another na lang. Kasi yun lang naman talaga magagawa natin ngayon eh. Kasi if ever lahat tayo aasa lang sa FB, yung cycle nito dito matitigil eh. So kailangan natin mag-act as a community tayo ngayon na kailangan talaga natin mag-act kung ano lang yung meron na tayo ngayon, kung ano lang yung kaya natin gawin ngayon, which is to provide good content and wag tayo mapunta doon sa ganong hype train. So yun lang siguro sa akin guys, kasi nasabi naman na ni Bodge tsaka ni Dana halos lahat. So ikaw Free, kung may last kang add bago tayo Sa akin lang, sa pananamit ng babae kasi, hindi naman kasalanan ng babae kung she feel confident about it, kung what she wear. Kumbaga, we shouldn't be victim blaming, lalo na kung nakakita tayo ng something, nag-show ng off-shoulder or something. Kasi that's, if that day they feel good about the clothes they wear, para sa kanila yun eh. Pero, yun nga, we shouldn't be blaming them na, kasi yan suot mo kaya ka nababasos. Hindi ganun yun eh. Hindi dapat ganun yun. Like, yung mga comments na ganyan, it shouldn't be fault of the person. Oo. And lalo na sa mga content creator, kasi hindi naman lahat ng content creator na babae is nagsosot ng ganun. Kasi malay nyo, mainit sa kanila, di ba? Mainit sa bahay nila. Kaya ganun yung suot nila. So, we shouldn't just spread the toxicity na magko-comment ka na, ay, nagpapakita ka ng ganito, ganyan, para lang sa videos mo. It shouldn't be like that, guys. We have to be, we have to evaluate first before we comment on the things that we see on social media. Yung kailangan natin pag-isipan, hindi lang tayo basta putak ng putak, comment ng comment. Huwag tayo maging keyboard warriors, kumbaga. Kasi wala rin mapapala dyan. Walang solusyon na maibibigay, diba? Pero pagdating talaga sa ibang usapan na kasi pag meron ng mga sensual gestures, yun yung iba na yung usapan. Like that are the things that can be dealt with when it comes to the community guidelines. Ayun lang naman yung aking for the last part. Ayun nga, siguro kailangan natin siguro sagutin to na kahit kasi lahat tayo, we try to defend yung suot nila. So may nag-comment na kaso araw-araw suot mo yung nakataas na shirt at luwal na suso. So I mean, for that siguro wala na tayong magagawa dun eh. Kasi choice na yun. Kung ano yung gusto nilang suotin eh. So ang mangyayari na lang siguro talaga dito is tayo nga as a viewer, we should stop we should stop engaging with them. Kasi wala na tayong magagawa eh. Hindi naman siya pwede pagsabihin, magsuot ka nga ng damit. Kasi parang Ay, suot eh. yun yung gusto nila isuot. Wag natin sila pakialaman. Yes. Tapos regarding naman do sa mga cleavage na pinapagalaw talaga nila on their own will. Siguro na talaga yun eh. Yun yung gusto nilang i-act eh. So if ever na hindi natin talaga gusto yung ginagawa nila, let's just stop engaging on their stream. Let's just wag natin sila basta on the stream itself kasi parang tao pa rin sila eh. Po-provoke din sila kasi. Yes. So, parang hindi napapalala yung sitwasyon kasi they're provoked, not forced pala. They're provoked to reply ng hindi maganda, you know. Like, a person can only accept so much criticism at the end of the day. And minsan nadadama yung mga loved ones nila, which is below the belt talaga minsan kasi talaga yung comments. So better, wag na lang kayo mag-engage kaysa ganun. Yes, kung di niyo talaga gusto yung ginagawa ng isang streamer, guys, just
Wag niyo na engage, and if masyado na talagang maraming nakaano sa community standards, doon na lang i-report. Hindi lang yung makakita cleavage. Marami namang streamer diyan na matino magdamit pero may mga naanong community standards. So yun. Siguro yun nga. Let's use the mass report as as a good sense para mapaganda yung community, hindi para manira ng tao. Well, actually, legal way na magagamit legal yun. way. Yung lang, yung tama. Just lang. So, siguro na-handle na natin lahat. May additional lang din Kasi I remember nga na there was this streamer na syempre matunog yung pangalan niya, and then chinek ko muna kasi nga she was justifying this kind of content na pagiging Osus streamer. And yun nga na chinek ko yung video niya, yung live stream niya. I can't believe lang din kasi na you would say in 1,000 viewers na porket nabash ka, magpo-fight back ka, sasabihan mo rin na ang baho ng pempem mo, di ba? Which is, sa mga streamers, if people bash you, pag binabash ka, nagsisend sila ng hate comments, there is a better way on handling it. Na you could just call them out for na hindi appropriate na ang rude ng comment nila. Kasi may mga nakikita rin ako na post na yun nga, na may mga comment na magkano one night stand kasi yung streamer na yun is naka-sexy clothes siya. And then ang nangyari, nadamay pa yung kung sino man yung tao na kasama niya sa picture. And then doon as in nag-chain effect na puro hate comments na lang. Imbes na she could have responded in a way na ma-minimize yung toxicity. Diba? Yun lang din Para kung gusto kasi na matigil yung ganyang approach sa kanila. Kasi I have nothing against on women na wear sexy clothes. Kasi yun yung preference nila Wala naman akong pakialam doon. 'Di ba? Lalo na kung yung nakapag-boost ng confidence nila. Kasi same lang din naman sa mga lalaki kung ano yung sinusuot nila, pinapakailaman ba tayo, 'di ba? So yun lang, maging Respect each other na lang. Respeto at saka be cautious on what you say. Hindi niya na-respeto yung sarili niya. Hindi yun enough para bastusin niya siya. Bigay niyo na lang yung di niya kayang ibigay sa sarili niya, siguro. Kung yun yung tingin niyo, Kung feeling niya di niya na-respeto yung sarili niya, then respetuhin niya siya. Bilang tao pa din. Kasi lahat ng tayo dito tao pa rin in the end. Oo. Kung gusto Parang, mong respetuhin mo ang sarili. Okay. Sige. ayun nga, parang yung self-respect kasi hindi mo rin ma-judge dito sa yung tao kung may respeto ba sila sa sarili nila or hindi. Kasi some women are too strong in fact that they can set firm boundaries na parang to other siguro sa ibang girl streamers hindi nila kayang i-tolerate yung mga ganong bagay. Siguro they feel empowered because pwedeng they have a thinking na hanggang diyan ka lang naman wala ka namang magagawa sa akin, 'di ba? Physically or emotionally. You have parang gano'n. I think it's the ability to set firm boundaries for yourself. And I think girls have different boundaries kasi for parang hanggang saan yung kaya mong i-take as a joke, hanggang saan yung kaya mong i-tolerate na parang bad comment siguro. Kasi yung iba kaya nila makipagsabayan sa mga green conversations like some girls can't. And so you can't really just say na walang respeto sa sarili tong babae na to because probably you have different sets of boundaries. And yun yung iniisip ko kasi when you have self-respect, it's your abilities to set firm boundaries for yourself. You're honest with who you are and you still know how to say no. It's just that they chose not to say no. So parang in a sense they feel empowered, I guess, pag ganon. Kasi the comments can't hurt them. So it makes parang in a sense parang strong women pa rin sila in my head, you know. Pero yun lang, you can't really take out in the context of building a community. There's still enabling interactions that may or may not be acceptable to other girl streamers. I think that's where we're coming from. So
Ayun. So yun nga, let's just spread the respect na lang guys siguro. As a community siguro mas gusto naman nating respetuhin na natin yung isa't isa. Kaysa naman i-spread natin yung hate, wala naman tayong magagawa pag lahat tayo nilait ang isa't isa. Lalo lang lalala yung community natin guys, pag ganun ginawa natin. Basahin ko lang din yung comment ni Miss Carmina Dayaw. Yung saka with criticism din, matutulungan din tayo niyan to become a better individual. No need to lash out sa tao mismo. A warning is enough, then ban the person pag di naglubay. Ayun. Yeah. Tapos sabi ni Miss Eri Santos, just because you don't know this person or you're not face to face with this person does not give you the right to disrespect others. Actions have consequences whether or not you see that right now or not. Ayun. And then pa ba? And kay Miss Janelle Gatdula, reflect din possibly saan nanggagaling yung tao, bakit ganun sinasabi niya. We need to also acknowledge if you make mistakes or have room for improvement, no matter how difficult the criticism is, so long as it is constructive. Which is tama. Kung makikriticize tayo ng tao, we have to be constructive about it. Hindi lang basta meron tayong masabi. Kasi at tingin ko karamihan ganun na nagiging basta lang may masabi lang, may ma-type lang. Hindi naman nakakatulong din yun Kasi paano mag-i-improve yung person? Kasi this kind of constructive criticism helps you to improve on the things you have to improve about yourself. Ayun. Yun lang naman, Lesh. Ito, isa siguro sa final comment na pwede natin basahin ngayon is para magkaroon ng ibang output is nagsabi na the comment can't hurt them but they hurting the communities and young viewers. Yes, yun nga. Tulad nga rin ng mga na-discuss namin before, ng mga naunang nung podcast is kailangan talaga natin as a whole community to help each other to solve this problem. Kasi nga, if we keep on pinpointing the problem sa kanila, wala tayong mapapala If we're just going to blame yung mga streamer na ganyan, kung paulit-ulit natin silang sisisihin na pwede mo naman kasing tigilan yung ganyang content, walang mangyayari guys kasi gagawin pa rin nila yan as long as they are doing what they want talaga. Kung doon sila komportable gagawin nila yan kahit ano pang sabihin nyo. Kasi nga una, kumikita silang pera, pangalawa, hindi naman sila inaano ng FB, hindi naman sila tinatake down ng FB. So for them, wala silang ginagawang hindi maganda kasi nga napaprovide nila yung kailangan ng pamilya nila. So yun nga, as a community talaga, kailangan natin kumilos as a community for that said issue. Siguro yun yung take ko doon. Kayo, Dana, anong take ko doon sa comment? Reiterate ko lang kasi parang kanina yung sinabi ko about self-respect and firm boundaries and enabling certain interactions that might not be okay with other people. I'm just trying to get into their heads why they might feel empowered at what they're doing. So yun lang yung context na yun. It's not saying na it has no effect on the streaming community because it does. And because yun nga, may mga pinapalagpas silang interactions and hindi nababan yung viewer. I guess the viewer now has a mindset of, okay lang to. Okay lang yung ginagawa ko. Because wala namang consequence yung nangyari. Walang consequence yung pambabastos niya to that particular streamer. So, it's kind of a chain reaction din na parang individually might think na, this is empowering, what I wear is empowering, what I do is empowering. Pero without the parang hindi niya kasi nilagay yung sarili niya sa context ng streamer siya hindi niya nilagay yung context na other streamers, other girl streamers. Freemourne, pa-mute Freemourne, nag-echo si Dana. Sayang sayang yung sinasabi ni Dana sayang. Parang nakakalimutan nilang i-consider that they are in a streaming community space. So they might be setting examples for certain viewers na that might put other girl streamers at a certain risk na mas lalo pang mabastos, because they allow that kind of behavior in their streams. So as a girl streamer, I think for me, kahit mabawasan ako ng viewer, if bastos yung viewer na yan, no doubt I will block that from my page because hindi ko ito tolerate yan because if ma-tolerate ko yan, who knows, yung isang other girl streamer baka biktimahin din, 'di ba? So
ayun, parang discretion nyo na lang talaga if you're willing to sacrifice that viewer. Parang kung okay lang sa'yo mawalan ka ng isang bastos na viewer, sure. Or maraming bastos na viewer, sure. Basta you're keeping your community safe and you're making the community safer for other girl streamers as well. If Okay, that's not so empowering, I don't know what is. okay. So, Bodge, magsalita ka, Bodge. Ano The daw? comment can hurt them, but they hurting communities and young viewers. Oo nga, yung physically, hindi nga nila nasasaktan, pero yung damdamin naman, men. Diba? Isipin nyo lang kung gaano kalakas, ilang viewers yung nagsasalita dun, ilang comment yung lumalabas dun na pangbabash. Diba? Tapos, akala nyo lang na hindi nila binabasa yun, pero pagkatapos ng stream nyo, nagbabasa rin yun. Masakit din sa damdamin. Kaya yung iba, napoprovoke talaga magsalita ng masama. Kasi, naggaling sa'yo. So, naumpisa mo, syempre, yan, chain reaction na nga, sabi nila, ayun. So, mas maganda kung bilang ama, tapos nag-stream ako, so, ano ko na, syempre, siguro mas less kung mag-focus yung anak ko sa cellphone or anything gadget, pwede naman ako makipag-play. Tutulungan ko yung community on my own way. Diba? Para, kunyari, ikaw naman, nanonood ka, viewers ka lang, tapos ang dami mo pinapanood. So, alam mo naman na may mga bastos, more mga ano. So, don't engage na lang. O kaya, kung gusto mo pagsabihan talaga yung streamer, i-PM mo na lang ng personal. Uy, hindi po maganda yan. Tapos yun lang. Tapos, leave ano na lang. Yun lang naman eh. So, don't engage pag hindi mo talaga gusto. Tapos, kung gusto mo na makatulong sa community, make or your own way para makatulong. Tulungan tayo. Okay. So, may nagtanong sa akin kasi na, kaso Lesh, paano ang gagawin? How do you fight this or do you have any suggestion to solve this issue? Dapat meron direct plan, hindi general solution. Sige, so, ako muna sasagot, then if ever gusto nyo sumagot guys, feel free to answer na lang din siguro. So, siguro for me, parang tulad ng sabi namin kanina, as a whole community kasi, kailangan natin magtulungan. For ako, as a streamer, kailangan kong mag-focus dun sa mga content na alam kong hindi ganun yung hindi ganun yung content. Hindi ako mag-jump doon sa hype train na kailangan maging bastos yung content or whatsoever or kailangan ganun akong streamer. I will just pursue on what community doon sa community na gusto ko i-build. Yun yung pupursue ko. Kasi nga wala naman tayong magagawa ngayon eh. We tried to report the page, wala namang ginagawa FB. Hindi na natin pwede sila sisihin kasi nga pag sinisipan natin sila lalo, wala namang mangyayari. So siguro ang first step dyan is tayo as a community. As a whole, we need to help each other. As a community, yun yung pinaka first step doon, feeling ko talaga. Kasi hindi naman natin pwede asahan yung FB lang yung gagalaw eh. So, parang lahat naman tayo may pwedeng gawin. Every person may pwedeng gawin regarding this issue. So, yun lang yung take ko doon. Kayo Dana, may gusto ba kayong i-add up? I think we said this earlier na parang it's not just one person or one entity na responsible talaga or can do something about it. It's yung streamer, co-streamer, yung viewers, yung Facebook mismo, all of those entities have to play a part eh. And right now, parang take this podcast as a direct call to action, 'di ba? To stop engaging or report certain streams that are violating communities standards. Basically yun eh, that's the most concrete plan of action that we can do eh. So ayun, if you see something na you think is violating, report it. That's like relevant naman lahat kasi ng gagawin natin eh. Parang sa pagboboto lang yan, guys. Parang yung one vote counts. It makes a whole nation. So what makes this different? 'Di ba? Parang everyone has a part in it. So let this podcast be, an eye opener to like how it's actually affecting the community, 'di ba? It's not just for the sake na mapag-usapan sila. No, we're doing this for community, for the kids, and hopefully, Facebook can make regulations regarding this issue. So that's all. Ayun, Freemourne, may gusto kayo, Freemourne. add ko lang din na also we're doing this for the
for the aspiring streamer din. Kasi I'm sure naman meron din tayong mga aspiring streamer dyan na syempre pag bata ka you want to play. Ayun. So, and syempre pag nakakita sila ng mga iniidolo nilang streamer is gagawin din nila yung yung pag-i-stream, di ba? And ayun, so ayaw pa natin kasi na kung ano man yung community sasalihan nila is maging kahit paano is less yung toxicity para at least ma-motivate sila to bring out the best content they can come up with. Hindi lang yung kakapit sila na kung ano yung nakikita nila sa ibang streamer is hindi yung gagawin nila. It's better na you have to have your own originality. You have to, like it's like finding your own identity, your own brand as a streamer. Ganun yun. Tapos may basahin lang akong comment dito from MJ Marantal. How about the aspect of possible regulation because of such streamers? I get the point of them boosting their confidence, but do you guys think this is with the expense of streamers who actually game? Ako nang sasagot. Yun nga, wala na talaga tayong magagawa sa mga streamer na ganun yung content, yung may pagka-explicit yung content. All we have to do is step up, i-level up natin yung content natin kung gusto nating mag-grow as a content creator. Kasi ganun talaga it's a business. Kumbaga sa platform ng Facebook, for them it's business. Kung maganda yung binebenta mong product, mabibili yan. Kung hindi, wala tayong magagawa dun. Ganun talaga. Yeah. Streaming is something na kailangan malakas yung loob mo, yung matibay yung loob mo. Na you have to be creative, you have to have the patience na gumawa ng mga contents. And yun lang, mag-focus ka lang din sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Kasi may mga bagay talaga sa platform na to na hindi natin makokontrol. And when it comes to for FB noticing this kind of call out sa ating community standards, it will take a long time. Will really take a long time for them to notice unless kung isa kang kilalang streamer like Alodia na kung siya mismo magsasabi na there's a problem on the platform. If you're someone who is really known that big enough to be influencing this kind of perspective, yun, agad-agaran yan. Pero as of now, all we have to do is what we can do, which is this medium, itong podcast natin. Ayun lang. Siguro ang i-add ko lang dyan siguro kasi yung iba kasi sa atin doon pa rin tayo sa mundo na pag sinabing streamer ka dapat magaling ka mag-games I think for me nag-evolve na ang meaning ng streamer Para lang sa akin I think if you're going to stream something, you should be entertaining enough. Hindi ka lang basta magaling. For me kasi usually ganoon naman yung nangyayari ngayon you should know how to entertain the people who watches you kasi. If you're going to be a streamer. And lahat naman tayo may kanya-kanyang way how to entertain the people. And lahat din tayo as a viewer may kanya-kanyang way on how to be entertained siguro. So yun nga, kung if feeling mo hindi entertaining yung ginagawa ng isang streamer, then don't watch it. Wag mo na lang siya i-bash kasi kung yun yung way niya to entertain someone, then ikaw di ka na entertain. I think that's your personal personal taste mo na yun So ayun, yun lang for me. Kayo, Dana, baka may gusto kayo add doon sa comment? Kayo, Bodge? Bojong, parang maraming naghihintay ng sagot mo Nag-aabang kay Bojong Kasi, kung dun lang naman, syempre ako, naglalaro ng Genshin, so, more on, yung iba kasi more on nagbibigay ng information, syempre character builds. Yung iba may nagpipim sa akin, uy, bakit nagbibigay ang character builds? Ganyan. Sabi nila, hindi naman tama yan, ganyan. So, yun nga, iba-iba kasi yung mga streamer ng Genshin. So, sa akin, more on interacting, more on, good vibes, syempre. And also, syempre, may rin ako, meron din ako pinopost na mga character. Doon lang ako nakapagbigay ng mas maayos na comments. So, kung sa tingin, elaborate, okay, sorry, nawala ako. So, kung tawag dito. Go, Bodge. Kayo, man, Bodge. Sorry.
Okay Ano lang, okay yan? lang. Go, go. Sige. Magbabasa ako ng comment, wait lang. Wait lang. Sorry. Copy ko lang yung mga gusto kong sagutin. Wait lang. Sige. Para ano tawag dito, yun nga, iba-iba yung mga streamer to. So don't judge na lang sila kung ano yung ginagawa nila kasi doon sila masaya. Doon sila nagkakaroon ng interact sa viewers. At yung viewers na tumatambay sa kanila, yun yung nagugustuhan. So, Hmm. hindi Okay. lahat ng ng streamer pare-parehas. May gusto ka ba ba Dana add or jump tayo sa next comment? Nag-agree lang ako na hindi mo kailangan naman talaga maging galing sa game. It's more on how you engage talaga kasi. So not necessarily entertaining in a sense na parang kailangan mong sumayaw, kailangan mong kumanta every single stream that you have, but it's more of like papansinin mo yung people that Viewer. comment, Mm. yung mga viewers mo, papansinin mo sila, and you actually make bonds with these people. And a lot of the people that join my stream or view my stream, some of them became my friends na. And that's, I think, one of the most rewarding things on stream. Ay. So, before lang, abang dito pa tayo sa page stuffs. Ang pansin natin yung comment ni Jom na kung di mo gusto, bash report block. I think yung report, hindi naman kailangan unless may siya, may nilalabag siya sa standards Oo. community. Report lang. Bash lang, bash kung hindi mo gusto, block. Okay. Yun lang. Di mo kailangan i-report yung page porket hindi mo gusto yung Kawawa. kawawa naman kasi Unfollow mo na lang. streaming is a job, guys. Kung kahit anong sabihin ng ibang tao dyan na, hindi, ginagawa ko ng streaming, kahit paano trabaho yan eh. So, yun, jump tayo sa next comment, which is galing kay MJ na, but what do you think, in your own personal opinion, is the acceptable boundary between confidence, courage, and self-exploration? Exploitation, I'm sorry. Okay, so, Bodge, go, ikaw naman una ulit, Bodge. Marami nag-aabang sa sagot mo, Bodge eh. Wait lang. Botong. Ano Dami yung nag-aabang eh. Sorry ang tanong. What do you think? English eh. Ayan, nasa Nasa topic nasa topic info. naman natin eh. English kasi, English. English. What do you Ako. think, in your own personal opinion, is the acceptable boundary between confidence and courage and self? Siyempre, yung confidence, malabas naman yan kung confidence, kung masaya ka sa ginagawa mo. Nagiging confidence ka kasi you know na masaya ka doon sa ginagawa mo at na-inspired ka doon sa mga tao na, uy, kasi ginagawa mo yan kasi masaya sila. Yun. Okay. So, For me naman kasi 'di ba, I think this is framed in a context ng fashion, I think. Kasi kung ano bang acceptable boundary between like expression through fashion, I think that's what the question meant eh. So, ang difference lang wait, naglag ka, Dana, naglag. Wait lang, guys. sorry, naglag ako. Okay, go. Ayun. So, yung main difference kasi between confidence/courage and self-exploitation is your intent behind why you're wearing such things. I think that's it in the context of fashion. Like, if you're wearing something to feel confident in your stream, then yun lang yung intent. But if you're wearing something like that with the intention of gaining sexual attention or something in the lines of that, I think that's where self-exploitation is coming in. Kasi yung intent mo on wearing that parang you can always say na, I'm a woman, I wanna wear this. I wear this for myself, not for anyone. Ganun ganun yung usually ko nakikita. Parang sa makeup, 'di ba? Parang magme-makeup ako dahil gusto ko. Hindi para sa sa viewing pleasure mo or something like that. It's not that. It's just when you have the intention of you know, putting yourself in a position that uh may intention ka talaga to put yourself in a position that you'll get those kinds of tawag dito,
sexual attention or something. I think yun pero hindi mo pa rin madidictate din between girls hindi mo rin masasabi kasi everyone has like certain boundaries nga like what I said kanina. Iba-iba tayo ng boundaries that we set for ourselves. So hindi mo pwedeng i-dictate yung boundaries mo or hindi mo pwedeng project yung boundaries mo sa boundary ng isa pang tao. So parang yun, mahirap siyang i-draw like a solid, harsh line on where do you draw the line. Because if if anything, I feel like the lines are really blurred. You know, Yes. there's no like what I said nga kanina. Some girls can Can wear this parang kind of ano stuffs, ang hirap talaga. Kasi oo. Siguro Oo. para ma-explain, para ma-gets din nung siguro ibang guy na nanonood na hindi nila ma-gets yung sinasabi ni Dana. Some guys are comfortable to wear sando, some guys are hindi. Siguro gano'n na lang 'yan. Ano Oo. na lang kung paano mo talaga ano yung comfortable mong suotin. Kasi for example, sa basketball, you're comfortable sa jersey lang na sleeveless. Then yung ka-teammate mo hindi. Hindi mo naman siya pwedeng pilitin na magsuot nun kasi hindi niya malalabas kung ano yung playstyle niya kasi nga hindi siya comfortable on what he is wearing. Siguro gano'n lang din talaga yun. Yun yung comfortable dun sa streamer na suotin So, yun yung susuot niya kasi nga dun niya ilalabas kung ano yung gusto niya talagang ilabas na content siguro. Ikaw free. Oh, exactly. Yung ano, yun nga. For example, pag sa lalaki kasi boxer is something we're really comfortable with it sa bahay, di ba? So, same lang din sa mga babae. Kung saan talaga sila komportable, that is not our business. Kumbaga, it's their preference, it's for them, it's it's not for you guys, it's not for the people to please someone. Okay, ayun. Kasi wala talaga tayong say dun Kasi hindi naman nila pinapakailaman yung suot mo. Bakit mo sila papakailaman, di ba? Yun lang naman din Sila lang din makakaalam where the boundary is like for themselves. You know, sila lang yung nakakaalam, is this still making me feel confident or am I just subjecting myself to unwanted sexual attention? Sila lang din makakaalam for themselves. Yes. So, I think may tanong dito na kailangan din pa natin sagutin. So, nakaano siya directly kay Dana, pero sagutin natin lahat to be fair. Okay. Ang sabi is, paano sa mga nagsisimula pa lang, tapos di sila kagalingan sa gaming? Paano sila maghahatak since video game creator ang tag niya? Isa sa mga magandang content is yung may mapulot sa'yo sa technique sa gaming or sa certain game na mga manonood sa'yo. Do you want to answer it first, Dana, or ano? Oo. Okay, I okay. do. I actually Okay. like this question because hindi naman ako magaling. To be honest, nag-start ako ng stream, sobrang pabuhat talaga ako, men. Pabuhat ako sa ML. But nakahatak ako ng viewers because I engage with them. Oh, paano ba to? Like, you ask them kung hindi ka magaling maglaro, 'di ba? Ask them how you can improve your game. It goes both ways Hindi naman porket streamer ka, ikaw na yung magtuturo lagi, 'di ba? Parang it's all about engagement. So that's how I started actually with ML. Nagtatanong ako, ano bang okay na build kay Kagura, ganyan-ganyan. Anong mga tactics, paano ba yung bagong patch, ano ba yung difference. So, kasi, other people are good gamers. Magaling sila sa laro. Pero they're not in a platform like where Streaming. you are. So Oo. what happens is nakikipaglaro sila sa akin. So they're getting their gameplay showcase without having to stream, 'di ba? Without having to buy a webcam, without having to set up their own stream. Nakikiride sila on your stream. And that's the least you can do. You showcase what they can do, 'di ba? That's what I did when I was starting. I was doing parang tawag dito, yung custom game sa ML. So Yes. parang syempre ang daming magagaling na sasali sa'yo kasi parang may nagsabi sa akin before na parang, gusto ko lang talaga makasama sa stream. Parang gusto ko lang maglaro kasi gusto ko makasama sa stream mo. Parang, and that since nandun sila sa game, they share that with their friends. That's one example of how I started with gaming.
'Diba? Parang you don't have to be know-it-all sa game, promise. All you have to do is enjoy the game, be engaged. And yun nga, if you have viewers that have the potential na mag-stream pero don't have the capabilities of streaming, let them showcase their stuff sa stream mo. 'Di ba? Walang masama dun. It's not like you're taking their content away from them. It's just you enabling them to showcase their talents nang hindi sila nagse-set up ng stream, nang hindi nila kailangan magbasa ng comments, magdamag, nang hindi nila kailangan gumastos to be able to stream. So that's really one solid thing that I did personally for my stream when I was starting. And I don't know if that has to do with me being a girl, but I feel like it's something na okay din. I mean, we have Genshin streamers then that arrange certain events, and I feel like that's why nag-grow din yung Genshin community, because we have events that allow non-streamers to showcase their gameplay. Yun. Okay, so Thank you. may nag-ano kasi nasabi, great answer, Dana. Then parang sabi ni Jom is, naintindihan ko yan, sir. The thing is case-to-case basis. There is a barrier between men and women. Which is yun nga yung sinabi namin earlier na pag girl gamer ka before, ang definition nila sa'yo is cute ka na naglalaro ka. Which is nagbago na talaga siya. Ang problema kasi sa atin, pag lalaki ka, tapos streamer ka, dapat magaling ka. Yun yung mindset. And which is dapat siguro hindi na naging ganun yung mindset ng mga tao. Kasi nga sabi ko nga, feeling ko yung definition ng streaming is nag-iba na. Way back pa. Lalo na sa sobrang dami ng streamer ngayon. Lahat ng streamer ngayon may kanya-kanya ng gimmick itself eh. So you should find something sa sarili mo kung ba't ka kailangan puntahan ng mga tao. Hindi lang dahil sa pagiging magaling ka. Kasi kung magaling ka lang, pwede naman silang manood talaga sa pro kung magaling ka lang talaga. Marami ng pro streamer ngayon na nag-i-stream. Marami ng tournament ngayon for pro streamer na nasa YouTube. Pag ML, lahat ng MPL stuff nasa YouTube na. Manood ka, panoorin mo yung gameplay nila. Then doon mo kailangan mahanap yung pro gaming sense. So feeling ko yung streaming na pag sinabi nyo kailangan maging magaling ka to be a streamer, parang way back pa siya. Nung di pa uso ang mga tournaments, di pa uso ang mga pro gamer. Ngayon kasi nandiyan na yung pro gamer to provide that. Ikaw as a streamer, kailangan mo maghanap ng way bakit kailangan ka nila panoorin kaysa yung pro gamer. Yun lang yung take ko dyan siguro. To be fair lang. So, ikaw, Boj, baka may gusto ko idagdag. Gusto ko sana sagutin tanong ni Jom kay Dana, paano pa naging simula tapos hindi ka kagalingan. Kasi hindi ako magaling. Alam nila yun. Hindi ako nakapagbigay nga ng magandang information. Pero it helps my stream kasi yung interact nila, lagi nagtatanong sila tapos hindi ko masasagot. Tapos, uy, tutulungan kita, ganito gagawin mo. Diba? Sila yung nagsasabi sa akin, ano yung gagawin sa quest, anong gagawin sa event. Hanggang sasamahan hanggang matapos yung stream mo. Diba? Ano yung engagement yun, bagong kaibigan. So, huwag kayong matakot magsimula kahit hindi kayo magaling. Kasi Genuine engagement. Napaka-positive kasi pag ganun. Kasi tulungan kayo. So, tas lalo na lumabas pa yung character view. Kung may nagpapa-character view sa akin, okay lang. Kasi nakakakuha ko ng knowledge sa kanya. Wala akong masabi sa kanya. Sabi ko, hindi ako marunong. Sinasabi ko, hindi ko alam paano build kasi ng muna kasi wala akong muna. Sabi niya, showcase lang. O di pa nagkaroon akong bona, nagkakaroon ng bagong knowledge dahil sa kanya. So tas nagkakaroon pa kami ng tuturuan kita, gito gagawin mo. O tas di ako marunong mag-compo, tuturuan niya ako. Yun yung maganda. So wag kayo may matakot kung hindi kayo magaling or no. Yung the way nyo makipag-engagement sa tao. Tsaka yung talaga, yung tawanan, yung sayahan talaga. Yun. Mas lalong mas tumitibay kayo dun sa samahan nyo at dun sa mga community nyo. Na, uy, tulungan dito. Napaka-positive dito. Dahil doon magiging inspired ka na, uy, kailangan ko din mag-improve on my own diskarte o yun, mag-strive ka na o mag-research mga ganun. Para ikaw na yung magbibigay ng ng kahit papaano. Yun lang naman. Pay it forward, no? Free, baka may gusto ko idagdag, Free, kasi hindi ka makabatin, nakamute ka eh. Go, Free. Ayun, ito kasi yun, guys. Ang pag-i-stream kasi, if you want to, puntahan kayo ng tao, ano yun
Ako personally kasi, I stream kasi gusto ko lang din ng kakwentuhan talaga sa mga bagay na nilalaro ko. And ako kasi bilang, yung mga content ko na retro games kasi, syempre iba na yung mga laro ngayon eh. Like, per generation, iba-iba. Like yung Genshin, yung graphics, yung storyline. So, syempre ako naman, parang pinasukan ko kasi na storytelling na, yun nga, para ka naghihikayat ng barkada na, uy, itry nyo rin to kahit ano, hindi ganun kagandaan yung graphics, is maganda yung story niya, maganda siyang laruin when it comes to gameplay. So, yun lang din yun. Yun yung masasagot ko kay Jom na pagdating sa paghihikayat talaga ng viewers, you have to know what you're good at. Kung marunong ka mapag-usap sa tao, yun ang gawin mo. Kung marunong ka sa pagbibigay ng guides, for example, sa boss guides, pag may mga boss kayong kinakalaban, kasi di ba, may mga attack pattern yan. Kung magaling ka doon, yun ang gawin mo. Kung gusto mo ng story-driven game na kung gusto mo ikwento, yun ang gawin mo. Kumbaga, yun ang mga pwede mong ma-share sa mga sa mga viewers mo na I'm sure naman din na they will find it entertaining. Kasi gaming is game. Mga labels na yan, yung mga girl gamer. Wala naman talaga yan eh. Yan, ano na lang eh, Naging brand na lang siya. naging brand na lang Naging talaga brand, yan mismo ng mga tao. Kasi, to be honest, being a gamer is genderless. It doesn't need to be a girl gamer, a boy gamer. It doesn't need to be that. It's just that if you Ginawa play lang a siya ng mga game, tao eh. if you play a game, you're a gamer. Yun lang yun. Yun lang yun, guys. Totoo. Oo. Yes, yes. I think nabuo lang naman yung girl gamer na terminology because before Computer the shop gaming kasi, dahil sa computer the shop trend. gaming industry is male Kasi nga computer shop is consist of Ano puro eh. male talaga. Kasi nga Bihira. let's be honest, hindi ganoon ka-friendly ang computer shop pagdating sa girls. Kasi nga trash talkan everywhere and not all girls can handle trash talkan before naman. So siguro nasagot na ni Bodge tong sagot na tanong na to, no, 'di ba? Na parang sabi ni Jom na, "O 'di ba meron ka na din nabibigay na info which is considered na magaling ka na din sa gaming." Pero sa nagsisimula kailangan meron sila na magbigay muna sa community para mapansin sila. I think nasagot na natin 'to, no? Sa mga Yeah. sagot natin. So di na natin 'to kailangan pa ulit pansinin. And then wait lang, ano 'to pinag-uusapan nilang isa? Ayan, ay sabi ni Asu is, "We want gaming entertainment. Gaming, why flaunt your yoga in gaming community then? It's not about kung magaling o ano, kahit di magaling basta entertainment when it comes to gaming, Diyos ko naman." Sabi ni Asu. I think kakarating lang niya siguro sa stream, so let's just summarize some things for him na lang. So, Bodge, kung baka may gusto ko ulit sabihin kasi kinakount ni Chucha yung sinasabi mo eh. Oo. Pataas kang word count din. Word count ulit. Ako, Chutsa, of course, nagsisimula always rock bottom, alis kilala ka ng industry. Huwag naman asahan ng iba ang streaming is a easy job. Na-notice ka kagad sa industry, kakasimula pang that's why streamers grind. Yung totoo yun, guys. Hindi, yung Kasi- yung it's not about kung magaling o ano, kahit hindi magaling basta entertaining Okay. when it comes to gaming, Diyos ko naman. Kasi galing yun sa we Okay. want gaming entertainment. Gaming, nakakaps yung gaming Tapos, why flaunt your yoga in gaming community din? Yun yung tanong niya. Okay. Guys, di ba same lang naman din yan eh. Kung marunong ka mag-entertain, entertain nga, di ba? So yung entertain, hindi na naman ibig sabihin pag magaling ka, tapos di flex mo yung yung mga characters. Hindi rin naman all about yung paano ka talaga makipag-interact sa tao. Paano ma-enjoy ng mga viewers mo? Paano sila magi-stay sa'yo? Di ba yun naman? Paano sila magi-interact sa'yo? Kasi bakit naman yung iba hindi naman magaling? Yung iba nga ang nilalaro lang solo game lang, yung matatakot, ganun lang. O di ba? Hindi naman kailangan pagalingan dun eh. Pero you stay kasi yung mismong streamer yung pinapanood mo, yung reaction niya, yung community, gaano kasaya, yun naman yun, di ba? So, kung depende rin naman sa mga streamer kung paano nila dinadala yung nila, yung community nila. Their own talent, in their own kung ano sila. Yun lang naman, Lesh. Okay. Can I add something lang? Kasi parang I feel like this whole time we keep saying na viewer and streamer ganyan. And I feel like iba kasi yung relationship ng streamer and viewer when you just put it in that context, lalo na pag nagsisimula ka pa lang
viewer streamer. Pero in reality kasi how you would take your relationship talaga with your viewers is genuine relationship siya with actual people, with parang friends mo na sila eh. So parang if you gusto mong dumami agad yung viewers mo agad-agad when you start your stream, parang hindi siya realistic kasi parang in any relationship naman kailangan mo ng oras, kailangan mong paglaanan talaga ng oras yung community mo. And if hindi mo ma-deliver yun for your community, kahit yung genuine genuine interaction and genuine na pag-interact lang talaga with them, if hindi mo mabigay yun, I think that's gonna be tough for you to grow. It's gonna be tough for you to grow your page. Okay. Yun. So ito parang follow-up question siguro ni Asu. Parang if you want to stay sa page mo, why not just make a just talk stream while flaunting your Bojonggas? I think na-discuss na namin siya before. Before the stream, na-discuss na namin siya lahat na parang FB really need to do something about it. And yun nga, as a community kasi wala tayong magagawa ngayon. Which wala tayong magagawa ng more on what we can do right now. Kumbaga, ito lang yung kaya natin gawin eh. Pag-usapan yung ganitong stuff, then do more content. And as a viewer, wag nyo na lang i-entertain. Wag nyo panoorin kung ayaw nyo talaga yung yung ginagawa nila. Kasi nga, the more na i-pinpoint natin na kasalanan nila, the more lang na mas magiging toxic yung sitwasyon natin. So, yun lang naman siguro yung take namin apat dyan, I think. So, guys? If gusto niyo makita yung replay, don't forget to follow the page tapos replay niyo na lang after para makita niyo lahat ng points and mabigyan ng tamang context lahat ng sinasabi namin. Because I feel like some people are Ngayon lang dumating. some think siguro that we're defending We're not defending everyone at wala rin kaming ino-offend. Kung nasa neutral stage kaming apat dito. We're just discussing yung pros and cons and why siguro sila ganun, bakit ganun, and you can't, i-replay nyo na lang. Not to judge. Follow nyo na si Freemourne kasi. Guys, yung mga bago natin kasi dyan guys, hindi naman namin pinapansin yung comment nyo kasi mag-redundant yung podcast if ever nabasahin pa namin siguro yung ibang So yung mga ibang tanong dyan guys, nasagot na namin sila kanina. So if you want to watch the replay, you want freely watch it later after na end. So Freemourne, may sabi ka ba? Nakamute kasi si Freemourne guys, kaya tinatanong namin lagi. Sorry guys. Hindi kasi nag-e-echo kasi kaya ako nag-mute. Ayun. So wait lang, may basahin lang ako. Yung kay John Bruce, I have a question. If entertainment is on the table, isn't Joga content still a content and entertainment for some? That's why it's still the preference of viewers and the problem should be solved by all the elements, streamers, viewers, platform. Actually, yun nga, nasagot na natin yan to give you guys the summary lang din ng ng topic na to is lahat ng nabanggit ni John Bruce is they have a contributing factor when it comes to this kind of content. And kung gusto lang ng toxic free na community, it will rely on the responsibility of the streamer, the platform, and the viewers. Yun lang naman. Tapos, ano pa bang mga comments natin? Yung comment ni MJ siguro kailangan natin i-address na sabi niya na don't mean to offend but isn't your podcast defeating the purpose of not pointing them out? Yes, wala namang kaming na-point out guys. Ang sinasabi nga namin dito sa is lahat tayo kailangan magtulungan for that certain issue. And if may makita kayong nagva-violate nga ng community standards, report na lang. I think that's it. I don't think we have to name drop anyone or parang like give you a solid example of what they are. I think if damay ng page, ay naman masira ng page, kaya wala kaming nililink drop dito guys. Kasi yun nga, tulad lang na pinapaulit-ulit namin, streaming is a job. So ayaw namin makasira ng job ng isang tao. Yeah, kung may nakita na kayo, like if you see it, report it, 'di ba? If it goes beyond just yung pananamit nila. If they're really doing something na against community standards. Don't judge agad, just like observe muna the content. Again, we don't want to be judgmental here. We don't welcome judgment over, wala naman tayong karapatan mag-judge din ng tao, hindi naman tayo just. So, yes.
I think isa rin to sa mga pero sagutin na natin kasi andito pa rin naman siya. Sabi niya, the more na may nagpi-pinpoint mas maganda sana. Toxic na rin naman mismo siya, then fight it with toxicity. Then kung toxicity nga din yung tingin niya sa mga nagpi-pinpoint. Feeling ko kasi if ganyan lahat na magiging mindset nating tao, feeling ko wala tayong pupuntahan. Hindi mag-improve. Ikot lang tayo. Kasi if lahat tayo pupunta sa ganyang mindset, I mean, walang isa sa atin na mag-step up to build some good community. Yung gaming community ng Pilipinas iikot sa toxicity. Feeling ko lang if lahat tayo ganyan yung mindset. So, kayo Dan, anong take niyo dun sa sa sinabi niya? Kung mga ganung overpower na lang natin na overpower natin na gumawa ng mas magandang content na ginagawa nila. Talunin natin yung content na ginagawa nila para yun malis na yung toxic yung mga pagiging toxic. Tapos good vibes lang yan, share lang guys. Then help us guys na maayos din yung community. Not only in the streamers. So the way nyo mag-interact, yun. At kung magko-comment kayo, mag-isip muna kayo. Right. I think, Respect guys. If you want some respect, respetuhin nyo muna yung sarili nyo, di ba? you know what, ako respect even if hindi ka nire-respeto. Alam mo yun? Kasi it's a reflection of yourself. Hindi reflection ng tao na you're talking to eh. So, yun, I guess, yun lang. Respect, be kind, basic human decency, guys. Don't forget it even if nasa cyberspace, you know. I think let's stop the toxic hype train sa Pilipinas. Na pag toxic, kailangan maging toxic ka din. Disiplina lang guys. Gawin natin practice na na i-share yung Ayun. Totoo lang we do. Ayun nga, ito sabi niya, Hello. totoo lang we do love boobs. It's just that hindi yun yung pinunta namin pag pumunta sa gaming content. Yun nga, yun yung pinag-uusapan namin kanina. Kung hindi nyo talaga gusto yung topic, then don't click that streamer's stream. And kasi sa ngayon, wala pang content yung Facebook for that content. Wala pa silang sariling wala pa silang sariling community. Wala pa silang sariling branding. So if di mo talaga trip yung content nila, I think kailangan mo lang talaga is ang magagawa mo lang ngayon is wag silang pansinin. Kasi nga, the more na pansinin mo sila, the more na mag-engage ka sa kanila, the more na mas nakaka-attract sila ng views, the more na nakaka-attract sila ng reactions from the viewers. So you're kind of helping them kahit hate speech mo sila. So, ayun, Freemourne, may sasabihin ka ata kayo na sorry nakat kita. Hirap mo. Mag-add lang. Sige, Mag-add na lang ako while nag-add. Sige. Ano kasi, parang, I think they're mad at the fact that these people use the games to gain traction. Yes. I think that's what makes them tick right now. I feel like, syempre, pag nakatag yung game, you expect to see the game. And yun nga, responsibility sana ng streamer yun. But at the same time, sana may regulate din ni Facebook yun. And I think that's why nag-change yung algorithm din ng Facebook recently kahit dun sa mga streamers na hindi naman ganun mag-practice ng streaming, 'di ba? So, I feel like nagsa-start naman na in a sense kasi kahit tayo damay with the algorithm and everything. So I feel like something's being done. It's not quite there yet. Pero sana magkaroon siya ng parang sariling category so that they can freely do that nang hindi tinatag yung game that can be seen by children. Yes. So, sabi ni Freemourne, ba may gusto ko sabihin bago tayo mag-jump to sa isang comment? Ayun, wait lang. Okay, wala pa si Free. Hello. Jump tayo sa next question. Ayun, goods ka na? Goods na. Gusto lang, mahirap lang kasi talaga i-click yung dalawa pa ikikita para mag-unmute. Sige, go. Yan, sagutin ko lang din yung sinabi ni Supanting. Criticism, hindi naman totally criticism na like, mumurahin mo lang siya or ilalaitin mo lang siya kung anong pinapakita niya sa stream niya. Constructive criticism, it's more on, like, ito, personally lang kasi, pag may mga streamers ka kasing dinadaanan ng ganito, tapos maraming viewers, kahit anong klaseng ibato mo pa sa comment section, siguro kung matyaga yung streamer na magbasa ng comment section kahit libo-libo viewers niya,
is baka yun nga, mabasing constructive criticism mo na for their improvement. Pero yun nga, wala kasing mangyayari talaga if babatoy mo lang din sila ng toxic comments. Ano lang talaga as in wala na tayong magagawa talaga diyan sa nangyayari ngayon sa gaming community, sa platform, dahil na sa mga Osus streamer. Wala na talaga tayong magagawa. Kumbaga nakarely na yan sa platform itself, yung rules and regulation nila. Kasi yun nga, we should actually focus on ourselves na lang din. Yun. I was saying earlier, we should focus on our own content to be noticed by the viewers. Kasi yun nga, audience preference pa rin yan. Kung gusto nga nila makita ng boobs, pupunta sila doon. Kung gusto nila makita ng naglalaro talaga, pupunta sila doon. Yun lang talaga yung masasabi natin dyan, guys. Wala na naman kasi. Tayo naman yung pipili kung sino yung papanoorin nating streamer, guys. Yeah. May free tayo magpumili, guys. Nasa sa atin ang desisyon. Yeah. Mali talaga na hayaan lang din Hindi natin. naman natin sila hinahayaan. Hinayaan. Hindi lang natin We're not enabling. It's Mm-mm. just that we're not tawag dito, hindi natin sila we're just saying not to biniblame bash eh. them. Not to bash Not them. to bash them ng ganun lang because at the end of the day, they're still human beings. And dapat meron tayong human decency and meron tayong kind of diplomacy to it kasi meron namang proper processes, way, 'di ba? Kasi our words can do so much. Pero yung, Nakakapanakit. 'di ba? Parang baka mag-fuel lang ng fire yan sa kanila. Anong purpose ng podcast nyo kung ang conclusion dito is walang magagawa dito? Actually, hindi yan yung conclusion namin. Di ko alam kung bakit ganyan yung mindset mo. We're trying to explain things here na sobrang linaw para sa inyong lahat eh. Lash, can I answer na lang muna? Sige, ikaw muna. Hindi naman hindi sa walang gagawin sa tawag dito, wait lang. Hindi sa walang magagawa yung podcast na to. Kumbaga, this is a good start na we pass the message nga na we are being concerned sa nangyayari sa gaming community. Kasi this is our way to influence May paki kami. Kung sino man yung siguro nasa higher ups ng platform itself na Pinoy na makakaintindi ng sinasabi namin na bigyan pansin yung mga ganitong issue. It's not na hindi namin sinasabing hayaan. Kaya nga pinag-uusapan natin ngayon to para magkaroon ng information yung mga tao, magkaroon ng awareness na nangyayari yung mga ganitong content na hindi healthy sa gaming community. Ayun. Yun lang. Go Lesh. Sila Dana muna. Dana kayo. Gusto kayo i-add? I-reiterate ko lang for those of you that missed it. Parang this serves as like a reminder then to report what needs to be reported kung hindi naman nagfo-follow ng community guidelines. Yun parang you really have to assess kasi parang if they're violating ba something. Kasi we can't just because ayaw mo yung nakikita mo doesn't mean i-report mo agad, 'di ba? Parang you can just block the page kung ayaw mo talaga. And that's helping the community in a sense because it affects their algorithm. You know, like I said, parang botohan lang din 'yan. Lahat ng boto counts. Okay, every vote counts. So, pag nag-report ka, parang that counts. And if you don't watch them, that counts. And yun yung gusto naming ipalabas dito sa podcast. 'Di ba? So if now you have the course of actions that you can take. Kasi pag nakita mo sila, alam mo na yung kailangan mo gawin, you know. So it's just the podcast is also shedding light on how it affects other girl streamers. So ayun nga, follow nyo na lang si Freemourne for the replay, for the full context of the show because ayaw rin naman namin mag-criticize for the sake of criticizing because constructive criticism din yung gusto namin ibigay. Yes. And we did point out that it's not healthy for the community and
hindi naman talaga tama, that you're using the game to gain traction or Yes. to grow your audience. Itatag mo lang tapos may makikita pa ng mga kids and stuff like that. So, ayun. Okay, so ito isa pang comment na guidelines lang tayo base kasi wala pang. Actually guys, may guidelines kami mga streamer na sinusunod. Which is pinakita na nga siya ni Freemourne kanina, yung sum of that part. May guidelines po kaming sinusunod guys, hindi lang talaga siya na-implement masyado ng FB. So kung hindi kayo aware guys, may guidelines po ang mga streamer na pinapakita ng FB na dapat sundin, which is andun naman talaga na dapat clean yung stream namin. Kasi hindi nga siya nasusunod kasi nga business is business para sa FB siguro. That kind of trend is binibigyan silang pera eh. So, yun lang guys. Siguro sinagot ko lang din yung para sa inyo. Na kung mga di aware na may guidelines sa mga streamer. Meron kaming guidelines guys. Dagdagan ko lang din yan sa So, guidelines. Yun nga kasi yung actually ito yung problema nga sa guidelines. Nababypass kasi siya. So guys, nababypass nga kasi siya. Yun ang problema. And wala tayong magagawa doon kung walang ginagawa action ang Facebook mismo. And kahit gustuhin man natin na yun nga mapansin yung mga quality content dito sa Facebook, we can't do anything about it if the platform itself does not do anything. Ayun. So yun nga. Yun nga yung reason namin guys, ba't namin nilabas din itong podcast para maging aware kayo kung ano yung mga nangyayari, ano yung meron sa aming mga streamer, ano yung mga community guidelines namin, ano yung mga tingin namin regarding the community itself. And to voice out kung ano yung tingin nyo as a viewer, kaya andito yung podcast guys. So yun. FB has a solid part about it kahit na hindi ka nanonood sa mga ganun streamer, Facebook will recommend it. Yes, yun nga eh. Yun yung kailangan, yun din yung sinasabi namin Boss Dan na parang nangyayari na kahit hindi mo pinapanood yun, kahit never mong kinlik, nire-recommend sila sa'yo ng FB, which is, yun yung kailangan nga mawala. Kaya yun yung kailangan maayos ng FB. Kailangan magkaroon talaga ng tag for that content. What we can do for now is, pwede mong i-snooze, pwede mong i-hide. Alam mo, that, kasi machine learning at the end of the day, yung yung system na yan eh. So, pag hinide mo yung content nila, you snooze it, you unfollow Hindi na siya or block, lalabas. hindi na siya lalabas sa ano mo. So, that helps Facebook say na, okay, parang this probably, alam mo yun, parang ma-tag sila as probably inappropriate, 'di ba? Alam ko may ganun eh. I think na misinterpret nila tayo sa ayaw nating ipa-report na page. We are just saying guys na pag nag-report kayo ng page guys, siguraduhin niyo na Assess nyo? oo. Siguraduhin niyo Okay. talagang rapat i-report yung page. Conserve. Yes. Conserve muna guys. Kung meron ba talagang let's use ginagawa. the report button wisely guys. Oo, wag lang report without basis, 'di ba? Yeah. Kung nakikita nyo ka-report Click before you naman. think. Ang sinabi nga namin, Charot lang yun guys. ang point nga namin kayo na guys is hindi porket di nyo gusto yung content, i-report nyo na. Yun yung minimin namin. Siguro ang nag-guess nyo kasi is lahat ng Osus streamer dapat i-report. I think nandun pa rin yung guidelines na may yung iba naman kasi talaga nakasuot lang sila ng normal na damit ng babae pero they are gifted. So ba't mo sila i-report? Kung normal na damit yun ng babae. I mean, yun yung point kasi guys eh. Hindi na porket kita yung nila, they are hindi porket kita yung boobs nila, i-report niya sila. Yun yung point namin guys, na huwag kayong mag-report guys. Observe. Maybe you have to na rin, reevaluate your mindset na rin regarding like women. I feel kind of, if ako yung girl na yon na gifted, na naka-sando lang, tas naglalaro ako because I enjoy it and I genuinely enjoy the game, tapos mare-report ako because someone feels like hindi ka respeto yung ginagawa ko. Parang, yun eh, parang may mindset ka na in your head, you kind of binastos mo na ako in your head. So, parang, alam mo yun, it's just, take a step back and think din of like, tama ba yung thinking mo na bastos na ba to agad? Ganyan, 'di ba? Parang, is this streamer doing something na that's probably sexually paano to? May sexual innuendos ba yung ginagawa ng ate girl na to? So, parang you really have to you really have to think
kung if this person is violating community standards or nababastos mo lang in your own head yung girl. So that's also one thing You have to take a step back and like really think na parang report ba to? Or am I just thinking bad thoughts about this girl? So may nag-comment ito naman tayo sa damit Oh, Normal po ba yun nakataas yung t-shirt at nakalaway sa Ang sinasabi na namin guys, hindi naman lahat ng Osus streamer ganyan yung damit guys. Wait lang, ako Hindi nasasagot lahat. Hindi dyan. lahat Ako ng nasasagot. nababrand. Hindi lahat ng Okay nababrand lang ba? Osus streamer ganyan yung damit. Ano yung Freemourne? Okay lang ba ako nagre-reply dyan? Sige, ikaw na. Sino ba kasi, eto lang yan guys, sino pa kasi nagpauso nung jogging pants na gugupitin mo sa gitna and then sosotin mo bilang pantaas. Yun lang naman yun. Pero yun nga, I was saying na hindi siya, we can't say na hindi normal kasi it's the preference of the one who wears it. Yun lang. Alam mo, fashion niya yun. Oo, yun lang Kasi Yeah. ito nakikita ko may mga nagmo-model ng ganun and hindi natin Kaya makokontrol. nagtatanong ako sa kanila kanina, fashion na ba yun? Hindi Hindi ba yung trend? Hindi Ang natin problema kasi hindi natin makokontrol. Oo. ang problema kasi guys, may tinutukoy kayong tao. Kami we're talking generally. Yun yung nangyayari kasi. May tinutukoy kayong streamer which is kilala din namin guys. Huwag kayong mag-alala. We're just talking generally kasi kung isa-isahin natin yung mga streamer na yun, baka bukas pa hindi pa rin tapos tong podcast natin. Kung isa-isahin natin lahat Ulit. Oo. Kaya we're talking generally here guys. Hindi kami nag-uusap na based lang dun sa isang suot nung streamer na to. We're really talking generally here guys. And also, I don't feel like we have control over your actions then. I feel like all of us have free will. Actually, hindi ko pala feeling yun. Totoo naman na may free will tayo lahat. So, with this podcast, diba, I think it gives you more perspective lang on like the issue at hand and how it's affecting the community. Oo. So, up to you if you will report or not, diba? Yes guys. Like- Let's ulit na kasi yung tanong guys. Okay. Wala So, namang kaming ayun, control talaga sa gagawin nyo. Pero, Ayaw lang namin kasi ma-bypass ayaw lang namin end yung stream na hindi kayo pinapunta. So siguro guys, yung mga tanong nyo guys, lahat yun nasagot na namin kanina guys. From the start guys, didiscuss namin lahat isa-isa. So siguro if kakarating nyo lang or hindi nyo siya na-gets, siguro rewatch nyo na lang yung live. Kasi if ulit-ulitin namin yung sasabihin namin dito, it's going to be a boring podcast na siguro. Oh, and I think we already stated na rin naman na yung goal nung podcast. And thank you na rin sa mga nagpa-unlock, sa mga tumambay at nakipag-interact at nagsabi ng kani-kanilang thoughts regarding sa sa topic na to. And ayun, so guys, any last shout out or any before we end the stream? Ayun. Shout out kayo guys and promote your page and kung may event man kayo guys. So, sino muna? Dana na? Una ka daw, Bojong. Una ka daw, Bojong. Siyempre, dami nag-iintay. Wala naman po akong event. I'm Bojong Gaming, guys. If you want some Genshin stream, bumisit lang po kayo sa akin. Shoutout nga sa mga katulong natin dyan. Maraming salamat. Kahit napakatahimik ko. And thank you nga pala ulit kay kay Lesh, kay Freemourne, and kay Dana. Yan. Thank you. Maraming salamat. Marami akong natutunan. Ako din. Okay, so Ang dami ko na-observe dito. Ang dami ko na-observe. Yeah. Tayo mga new knowledge na galing sa mga viewers. Thank you. Maraming salamat sa inyo guys. Marami akong natutunan. You helped me a lot. Okay, so yun, Dana. Ayun. Again, I am Dana Games. I stream MWF ng 8 p.m. Genshin Impact. Ito na yung event ko, and then sa 31, I'll be judging sa Drizzly Land sa page ni Crypto Panda. Ayun, shout out to all my Dananas out there, sa mga high school friends ko, sa mga college friends ko. Thank you for the support. Freemourne and Lesh, thank you for the invite, and Bojong for accompanying me dito sa podcast na to. Thank you so much sa mga nag-comment and nag-like. Hopefully, nag-follow kayo kay Freemourne. Follow nyo na rin si Bojong, si Lesh, and me, of course. Ayun. Thank you for all your support.
And thank you sa mga nag-comment. Very insightful. It really gave us some things to talk about. It really did get spicy. Yes. Nawala ka, Dana. Ayan, ang cute niya. Yan. Ayan, nawala ka sa spicy. Nawala ka doon sa spicy. It really did get spicy, and na-enjoy ko pa rin yung discourse, and I feel like it's a healthy conversation that we should all be doing. We should always talk about things that matter, and thank you so much to the Gray Area Podcast for giving us this kind of platform. So, Freemourne, ikaw na muna sa ating dalawa. Hindi, ikaw na, Lesh. Ikaw na muna. Ako na ba? Sige. So, ayun guys, ako nga pala si Lesh, guys. I stream almost every day, siguro depende lang pag may event. And kung anong games ini-stream ko, I stream any kind of game. Kung anong trip ko, guys. Pero usually, Genshin talaga. So, any events naman, wala naman masyado, guys. Support nyo lang lahat ng Genshin Impact streamers or kahit sinong streamers, guys, na may good content for you. Support nyo sila, guys. So, yun lang, guys. And have a healthy gaming community, guys. Peace out tayo dito, guys. So, Freemourne, go. Hello, yun. So, guys, okay, hindi ko na mapigilan yung ngiti ko. Hindi, pero maraming salamat guys sa mga sa mga co-streamers natin, sa mga viewers natin from different communities. So, shout out to Pinoy Retro Gaming Community, PRG fam. Maraming salamat. Sa Genshin Impact Community, maraming salamat. Kay Lesh, kay Dana, kay Bojong, maraming salamat. Kundi dahil sa inyo, wala yung podcast, especially kay Crypto for the insights, and Elkun, thank you for the overlay, for the banner. Maraming salamat sa tulong ninyong lahat. And ako nga pala si Freemourne. Sa mga bagong viewers natin dito, ang content ko ay Pokemon. Ayan, so Pokemon, so ayan guys, isa pala sa magiging unique content ng namin, ng magiging podcast namin ni Freemourne is, kung may gusto kayong pag-usapan next podcast, guys, comment nyo dyan, guys. And kami bahala ni Freemourne mag-research and maghanap ko sino yung guest namin. So if ever na may suggested kayong next topic, guys, comment lang kayo dyan, guys, and babasahin namin yan. So, yan. Anything else, Freemourne? Freemourne? Ayun. Sorry, ang dami kong binubuksan na tab. Ayun. So, guys, announcement lang din. I do stream pala yung schedule ko. I do stream every Monday, Wednesday, Friday, and Sunday at 7 p.m. So, kung may, nga pala, please do follow our co-streamers, sila Dana Games, sila Bojong, sila Lesh. Nandyan sa description natin yung mga mga link ng kanilang respective pages. And I hope, guys, marami kayong na pag-isip-isip na mga nakuha dito sa ating content, kasi this is the podcast like I enjoy talking about, na hindi lang naman, ayoko lang din kasi talaga magstay lang siya sa mga Discord server, na syempre okay pa rin na nagiging aware yung mga tao, kasi lalo kung bilang streamer kasi you have this power of influencing others, and I hope na itong capabilities natin to influence others is gamitin natin responsibly. Ayun lang naman, and I hope na dumami pa yung mga healthy community na ating gagawin in the future. And kung may mga hindi man kayo gustong nakikita talaga sa gaming community, is do the things that you can control. At kung hindi nyo man makontrol talaga, is we can send a message. Ayun lang naman. Basta tandaan nyo, guys, as a viewer, basta as a human being, may kaya kang gawin regarding any kind of issue. May kaya kang i-contribute kahit sobrang liit lang yan, guys. Kung wala kasing mag-i-step up kahit isa sa atin, wala talagang mapupuntahan. So yun lang, guys, sana don't ride the hype train and be your own, guys. Yes, Dana and Boj, bago tayo mag-out. Pero yung shoutout Gaming Brotherhood. Yan, si Boss DM. Go lang. Andi yung si Force. Ay, si Jarus na nandyan pa. Ay, Dana last. Shoutout lang sa Genshin community. Genshin community. Gutom na ako, guys. Pero shoutout to Genshin community. Thank you for your continuous support. Marami tayong events sa Genshin community. Marami dyan. You'll just see it pop up now and there. Pero yun nga, now and then. Pero
yun nga, si Crypto Panda is hosting Drizzlyland, so I'll be a judge sa finals. Yan, kasali pala ako doon guys, Sabado na yun. Ay. So, ayun guys. Regarding the topic guys, kung may suggestion kayo, you can PM my page or page ni Freemourne guys. Open yung namin regarding the topics. So, yun guys, we'll try to handle every topic na suggest nyo guys. So, yun, suggest lang kayo either PM my page or PM nyo yung page ni Freemourne. Take mo na, ikaw mag-stream Go. Ayun, so, pasensya. Hindi ba tayo mag-raid? No. Sige, raid tayo. Sino ba? Raid tayo, man. That's how we're supporting. Yes. Uwi ka, Jarus! Ana. Jarus, di ba Janras yan? Jarus. Wala, ginawa ko na yung UA. Naging Jarus eh. Jarus! Shoutout daw yung Genshin Girls PH. Shoutout kayo dyan guys. Stay strong and continue what you're doing guys. Si Munye Gaming. Shout out to Genshin Girls PH. Love you girls. Medyo inactive ako sa GC pero okay. Thank you for having my back. Ayan. Supportahan nyo lahat guys. Mapababae man or mapalalaki na streamer guys. Equal Sa tayo dito. pangkababalagan mga multo experience. Seryoso ba Boss Erkun? Gusto mo ba yan? Gusto mo ba yung kanya topic, Boss Erkun? Usapang multo experience ba tayo, guys? Wait lang, di ko makita sa akin sino online eh. Si G-Dragon, ata live. Oo. The gray area podcast raid. Guys, sama kayo sa raid natin, guys. So, ayan. Yun lang talaga nilagay ko, no? Wait lang, lagay natin yung buong pangalan namin. Nahiya pa kayo. Nahiya kami. Nahiya pa Hashtag Bojong Gaming, hashtag Dana Games. Ayan guys, palagay na lang guys, sama kayo sa raid guys. So, yun. Thank you guys and have a wonderful night guys. Salamat sa pagsuporta sa aming pilot episode guys. Sobrang thankful guys. So, yun. Last thank you Dana and Bojong. Kasi si Freemourne na bahala. Salamat guys. Thank you for inviting. Maraming salamat. Lesh, Freemourne, Madam Dana. Thank you. Madam yan. Grabe, minabadam nila ako. Grabe. Ay. Okay. Personally, thank you so much for having us. Very insightful yung naging podcast and I'm happy sa naging interaction natin with the commenters. Yeah. Thank you so much. Ay, go Freemourne, take the floor. Okay. Good night. Okay guys, good night and have a wonderful night. Sa mga hindi pa kumakain, kain na kayo. Ayun. Bye. Ito guys,